ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen. Tayo po muna ay pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang umaga po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating pong mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at ng ating pong beloved Ate Vines Nier, praise the Lord. At sa ating pong mga minamahal mga bisita, ating mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po ay araw po ng Linggo, ating pong Sunday General Worship, mga minamahal. Amen. At tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po'y binigyan ng dakilang pagkakataon, pribileyo ng ating dakilang Diyos na atin muli siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Dito po, mga minamahal, sa aklat po ng mga awit, kabanata po ay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Amen. Praise the Lord. At sa aklat po ng unang Tesalonica, sa kabanata po ay 5, sa talata po ay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo, mga minamahal. Amen? Kalooban po pala ng mahal na Panginoon, ang tayo po'y magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At kaya bilang pasasalamat sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Tayo po, mga minamahal, amen, ay laging dadalo na hindi po natin pababayaan yung ating pagkakatipon bilang pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, na tayo, mga minamahal, amen, na tayo, mga minamahal, sa dinami-rami ng tao, isa tayo sa pinagpala ng ating dakilang Diyos. Isa tayo sa pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Pinagaling ang ating mga karamdaman, mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, pilay pinalakad, ketong nilinis ng ating dakilang Diyos, mga patay, amen, binuhay ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Yung ating buhay, binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't anong ating maigaganti, anong ating maibabayad sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Wala po. Ipunin man natin ang kayamanan ng buong sanlibutan, ipunin man natin ito, mga minamahal, kulang pa, hindi pa rin sapat upang itumbas sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Kaya bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo po ay dadalo ng 3 beses sa isang linggo sa gawain ng Malapenoon. Amen. At tayo magpupuri sa kanyang marilag at banal na pangalan, mga minamahal. Pupurihin natin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng ating buong lakas, ng ating buong kaluluwa at pag-iisip, mga minamahal. Amen. Ang nais ng dakilang Diyos, ang pagpupuri may kagalakan, mga minamahal. Amen. May kasamang palakpak, amen, pagpadyak, pag-indak, pagtalon, pagsayaw ng makalangit na sayaw, mga minamahal. Amen. Ito po ang hinihiling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Yung pagpupuri, mga minamahal, ito yung lubos na kinalulugdan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga po si Haring David, 7 beses magpuri, amen, sa isang araw, mga minamahal. Amen. At sa pagpupuri, may kapangyarihan. Si Haring David, mga minamahal, amen, yung leon at oso, amen, kapag yung kanyang tupa
kinukuha ng oso at leon, pinapangahan lang niya ito mga minamahal, sinusuntok lang niya ito mga minamahal, amen. Pinapatay niya ito sa pamamagitan ng kanyang kamao, mga minamahal, amen. Kaya't kung tayo po'y magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, magkakaroon tayo ng kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Yung kapangyarihan, mga minamahal, ay pinagkaloob sa atin ng ating dakilang Diyos, magagamit po natin yan, mga minamahal. Amen? Kahit kung tayo magpupuri, mga minamahal, anong problema meron tayo? Ano mang suliranin, mga pagsubok na ating pinagdaraanan, kayang-kaya natin po itong lampasan. Lahat ay ating magagawa doon sa nagpapalakas sa atin, mga minamahal. Kaya't napakahalaga po, mga minamahal, amen, na tayo po'y maaga. Amen. Dapat hindi po natin pinaghihintay ang ating dakilang Diyos. Kailangan tayo po ang maghintay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon bilang pasasalamat sa kagandahang loob ng ating dakilang Diyos. At bago po tayo magpuri, mga minamahal, ang lahat po ay inihiling na tumayo o kaya ay lumuhod, itaas ang dalawang kamay at ipikit ang mga mata. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilan mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat malapay noon sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin kami malulhating nakarating sa dakong ito, sa dakilang pagkakataon, prebeleo malapay noon na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, malapit noon nagsisisi sa lahat ng aming mga kalikuan, mga pagkukulang malapit noon. Anumang nasambit ng aming mga labi na isip na hindi kaya-aya kalugulugod sa iyong banal na harapan, aming mga kainaan na aming napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat sa amin malapit noon, lalo na po ang iyong abang lingkod. Kami iyong patawarin, hugas at linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapit noon ang bawat yugto ng iyong banal na gawain sa mga congregational singing, joyful solemn, mga beloved song leader, langisan mo po malapit noon, maging sa mga mag-assist, langisan mo po malapit noon ang mga magte-testify, hallelujah, mga beloved testimony leader, mga kukuha na magpapatutuo, mag-assist na magpapatutuo, langisan mo po malapit noon, hallelujah, ang mga pinagpalang mga awit, mula po sa kupunan ng beloved children's choir, beloved adults choir, beloved youth and singles choir, and beloved Jesus Finest Generation Choir, na mga espesyal na papuring awitin na kanilang iaalay, langisan mo po ito malapit noon, na aming inihiling, na aming idinadalangin, isinasamo sa iyo malapit noon. Mapa-joyful man o solemn malapit noon, patuloy kang kumilos sa aming kalagitnaan. Iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya malapit noon. Purpusin mo po kaming lahat ng iyong Santong Espiritu. Papagtagumpayin mo po kami o malapit noon na aming maramdaman iyong matamis at banal na presensya. Alisin mo po ang hadlang sa aming pagdama sa iyong matamis at banal na presensya malapit noon. Hallelujah. Langisan mo po ang mag-exalt ng giving, na ibalik mo po ng billion, trillion times ang pagpapala sa matatapat mo mga anak, physically, materially, spiritually blessed malapit noon. Pagpalain mo po ang iyong mga pinagpalang mangaral sa araw na ito, magmula sa main church malapit noon. Hallelujah. Luzon, Visayas, Mindanao, sa bawat sulok ng mundo malapit noon. Langisan mo po mga pinagpalang mangaral, maging yung banal na salita, lakipan mo po ito ng kapangyarihan o malapit noon. Buksan mo po mga pangunawa kaisipan ng mga tagapakinig, hallelujah, sa ebanghelyo ng kaligtasan. Ingatan mo po aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay, kanilang sasakyan, at samahan kami ng iyong kapangyarihan sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin, puso ko'y laging may awit para sa iyo. Lagi kong naalala ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa
sa araw-araw. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Aking aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Sa umaga pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa iyo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mong walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Hindi ako magsasawang purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa akin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Panginoong Jesus, purihin ka. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-litong. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman. Di tiyan ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging kasal. Tila ba wala nang katapusan? Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dating binago niya.
At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ay tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya laging namamalas ko. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Iisipin niyo, ito'y kamangmangan. Hindi ako nahihiya. Sala ko kay Kristo pinahugasan. Sa Diyos karapat dapat lang, ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa aking lumubog, ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Aniya, guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa aking lumubog, ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus. Nagugulo ang isip niya. Aniya, guro, nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Ipinanganak na nga akong muli. Si Jesus sa aking lumubog, ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. I'm falling head over heels in love with Jesus. I'm falling head over heels in love with Him. For He has turned my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. My
Turn my life around. Once I was lost, but now I'm found. I'm falling head over heels in love with Him. Si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Siya ay pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Tanging si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Dahil pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Dahil si Kristo lang ang buhay ko, magpakailanman. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging may tiwala sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa'king hinaan. O Kristo, pangako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Kay dilim ng buhay ko noon, Jesus, sa paglakad ko'y tila laging nangangapa. Ngunit nang ika'y aking makilala, saan man pumaroon ay kasama ka. O Kristo, ang ako mo, di ako iiwanan. At ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. O
katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sila. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa iyo. Gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagdamo ko, O Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa iyo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin
ka. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. There's a whole lot of people going home. By the time it won't be very long. With the twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the time it won't be very long. In the twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. Ang munting ilaw ko, pagliliwanagin, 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 ang munting ilaw ko, pagliliwanagin, sa gitna ng mundong madilim. Tatapat mo ba hindi, pagliliwanagin, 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 tatapat mo ba hindi, pagliliwanagin, sa gitna ng mundong madilim. This little light of mine, I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. I'm gonna let it shine. Oh, oh. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, shine, shine. Let it shine. Oh, come and go with me to my Father's house. To my Father's house. To my Father's house. Oh, come and go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet
with joy. Oh, surely I'll be there in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Oh, surely I'll be there in my Father's house. Yes, I sing with joy. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. Happy, happy, happy. Happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word. I want you to know how happy am I. When I'm so happy, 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 happy. Happy in the Lord. I'm blessed and I know that I am God. Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am God. You promised me to give a new life. I'm blessed because you walk with me and you reach me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am because Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am because you promised me to give a new life. I'm blessed, because you walk with me and you reach me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed. And I know that I am because Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am because you promised me to give a new life. I'm blessed, because you walk with me and you reach me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed. Amen. Hallelujah. Because Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am because you promised me to give me life. I'm blessed, because you walk with me and you reach me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. One more time. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. One more time. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it. There I say, the name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it. There I say, oh, glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. One more time. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. Glory to the name of the Lord. One more time. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush the devourer and break the powers of darkness underneath my wings. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High.
name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. One more time. I will give him glory. I will give him praise. I will shine his light deep into the night. I will give him glory. I will give him glory. I will give him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give him glory. I will give him praise. I will shine his light deep into the night. I will give him glory. I will give him glory. I will give him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. You came from ashes, diamonds from dust. I have a new heart. He has my trust. I used to shame, but now I proclaim. I tell my story. Yes, I will give him glory. I will give him praise. I will shine light deep into the night. I will give him glory. I will give him glory. Hallelujah. I will give him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Oh, glad to be in the service. Glad to be in the service. Glad to be in that service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. I'm glad he was out before me. I'm glad he looked out and he chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to him all my mind. I give to him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Amen. Hallelujah. Oh, glad to be in that service. Glad to be in that service. Glad to be in that service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. I'm glad he was out before me. I'm glad he was out and he chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to him all my mind. I give to him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in the service. Glad to be in the service. Glad to be in that service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in that service one more time. Come forward and shout from the mountaintop. Proclaim it in the cities and streets. Singing everywhere you go. Tell everybody you think. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Oh, peace on earth. Good friend to attend. Singing angels long ago. And they will play the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away. The songs that were with him. I'm here to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come forward and shout from the mountaintop. Hallelujah. Proclaiming in the cities and streets. And sing everywhere you
somebody shouting, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town, and people see what it's all about. There was a sound that Came from the upper room where the Holy Ghost will pour out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God is going again. The wind is going again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, will be the same on the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never ever be the same again. And the wind that blew out Pentecost is blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Make a joyful noise unto the Lord. Oh, ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. And see that hath made us. And we are not ourselves. We are His people and the sheep of His pastures. And serve into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endureth to all generations. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. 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 Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Make a joyful noise unto the Lord. All ye lands. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us. And we ourselves, we are the people and the sheep of His pasture. And live into His gates with thanksgiving, and into His courts with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth endure it to all generations. Thank you, Jesus. Thank you, there is Jesus. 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 Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. Get all excited. Go tell everybody that Jesus Christ is. Oh, go excited. Jesus Christ is. Oh, get all excited. To tell everybody that Jesus Christ is. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings and Lord of Lords. Get all excited. Go tell everybody that Jesus Christ is. Oh, get all excited to tell everybody that Jesus Christ is. Get all excited to tell everybody that Jesus Christ is. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings and Lord of Lords. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Very deeply stayed within, sinking to rise no more. But the Master
master of the sea, heard by the Spirit cry. From the waters lifted me, now say, hear mine. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. All my heart to Him I give, ever to Him I cling. In His blessed presence live, ever His praises sing. Love so mighty and so strong, merits my soul's this song. Faithful loving service to Him belong. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. Else in danger, look about. Jesus completely saved. He will lift you by His love out of the angry waves. He's the master of the sea, below the below me. He's your Savior, wants to be saved today. I want to tell you that love lifted me, love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. I want to tell you that love lifted me, oh love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. Zion is the place of singing, Zion is the place of joy. Oh Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship, Zion is the place of praise. Oh Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God. For our praise and testimony is ending. Oh, Zion is the place of singing, Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Zion is the place of worship, Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God. For the Christian testimony is indeed. Meron akong kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok din siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan?
nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Katotohanan ang maghahari sa puso kong anunumbay. Hindi mapigilan ika'y sambahin, o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin, o Jesus. Hindi mapigilan ika'y sambahin, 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 Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat oras na iyong pinamamalas, ang tunay mong pag-ibig sa akin, hallelujah. Di kayang sukain, di kayang isipin ang buhay mong handog sa akin. Hindi mapigilan ika'y sambahin, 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 o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin, o Jesus. Hindi mapigilan ika'y sambahin, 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 o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin. May bahay ako sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit. Amen, hallelujah. Sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible said. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible said. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When I went to the water and I've been baptized, my soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible said. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Rejoice in the Lord. Celebrate now
Lord, He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, He is worthy to be praised. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, rejoice in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord. He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Oh, rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Araw na ito ay gawa ng Diyos, Tayo'y magsaya at purihin siya, Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo'y magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, rejoice! Rejoice! Oh, rejoice! Ye children of the Lord. Oh, rejoice! Rejoice! Oh, rejoice! Ye children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands to the Lord! Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands! Clap your hands! Clap your hands, ye children of the Lord. Say amen! Say amen, everybody! Say amen, ye children of the Lord. Say amen! Say amen! Say amen, ye children of the Lord. Say praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord, children of the Lord. Say praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord, ye children of the Lord. Oh, what a mighty God we serve. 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 Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us dance and praise the Lord. Let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us shout, hallelujah. Let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Hallelujah. Shout and praise the Lord. Oh, let us shout. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. The Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping.
I feel the spirit jumping, and that's alright. I feel the spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a victory. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. There's power in the name, there's power in the name, there's power in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. Salvation in the name, salvation in the name, salvation in the name of my Lord. There's healing in the name, healing in the name, there's healing in the name of my Lord. Healing in the name, there's healing in the name, healing in the name of my Lord. How I love the name, how I love the name, how I love the name of my Lord. How I love the name, oh how I love the name, how I love the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Jesus is the name, Jesus is the name, Jesus is the name of my Lord. Oh there is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Oh there is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Oh divang, Diyos ay buhay, divang, Diyos ay buhay, divang, Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. O divang, Diyos ay buhay, divang, Diyos ay buhay, divang, Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Bilang ilagat sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Dan mo ang ibon, kahit binabagyo, meron pa rin silang hawin. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagat sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Magtan mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, palakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost in my life, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in my life, keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 with you, Lord. It's all over me and bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Sir Jesus. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At dito po nagtatapos mga minamahal ang ating po mga joyful songs. Ating pong ibinibigay ang pong pagkakataon para po sa ating mga solemn song, ating pong beloved elder, beloved Brother June Amaro. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved elder, Alvin Reyes, sa panguna po sa Joyful Nawitin, nating pinakamahal na Panginoon Hesus. At bago po tayo mag-umpisa mga minamahal sa malumanay na awitin nating pinakamahal na Panginoon Hesus, tayo po ay magtaas na ating mga kamay. Upo, dakilat mapagpala mo namin sa langit. Mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Maraming salamat, mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Sa umagang ito. Maraming salamat, mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sa pribilehiyo. Hallelujah, na kami po ay malaya pa. Hallelujah, na sama-samang ikaw ay aming papurihan, pasalamatan sa mga kamangha-manghang ginawa mo sa aming buhay. Maraming salamat, mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sa pag-iingat mo. Hallelujah, bawat isa sa amin na kami po'y pinarating mong maluwalhati sa iyong banal na gawain. At sa mga anak mo, hallelujah, napapunta pa lang sa iyong mga banal na gawain, maging dito sa San Carlos City, Outreach, Pangasinan, hallelujah, sa Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa ibayong dagat, magsagawa ng banal na panambahan sa araw na ito, hallelujah. Kahabagan mo po sila, i-provide mo po ang kanilang pamasahe, kanilang masakyan, hallelujah, at ingatan mo silang makarating na maluwalhati sa iyong banal na gawain. Mahal na Panginoon Hesus, kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hallelujah. At sa unang panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeda, amin po sama-samang sinasaway, tinataboy lahat ng mga uri ng mga hadlang sa aming pagpupuri, hallelujah, sa pagkawalang ganang pagpupuri sa iyo, sa pangalan ni Jesus. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Mga minamahal, hallelujah. Tayo po ay narito, sabi pa ng ating beloved elder nung nakaraang overnight, samantalahin po natin mga minamahal, hallelujah, habang tayo ay narito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, ibigay ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Dahil alam niyo po mga minamahal, hallelujah, ating beloved elder, hallelujah, nariyan, hahakbang lang ng konti, nandyan yung nanghihina na siya mga minamahal. Ako din mga minamahal, gusto ko ring dumalo. Hallelujah. Ngunit ilang linggo hindi ako nakadalo. Kahit gustuhin ko po mga minamahal dahil sa aksidenteng nangyari. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Narito ako, hallelujah. Kasama niyo na ulit na magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya hallelujah, ibigay natin ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Dahil hindi natin alam ang araw ng bukas, mga minamahal. Hallelujah, hallelujah. Purihin natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ikaw ang may
likha ng langit, maging ito lupa at tubig, ang buwan at bituin tumatanglaw. Likha mo rin maging sikat ng araw, pag-ibig mo walang hangganan, mananatili magpakailanman ang pagpapala mong ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay magpupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay pagpupurihan. Malupit man nitong kaaway, manganib man maging ang buhay, sa'yo ay mayroong katiyakan, pagkat di mo kami pababayaan. Kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ikaw ay pagpupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ika'y pagpupurihan. Pag-ibig mo'y walang hangganan, mananatili magpakailanman ang pagpapala mong ginagawa. Dakilang himala sa'yo nagmumula, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ika'y pagpupurihan, kaya't ika'y pasasalamatan. Dakilang Diyos, O Jesus, ika'y pagpupurihan. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na nung bigat ng pagsubok pa. Sumisiglang buhay ko, magkakulay dahil sa'yo, di ko'y magpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang iba
pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon, sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat na pagsubok pa. Hallelujah. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang ibang kaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon, sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon, sa buhay ko. Dati ako ay para bang nag-iisang ilan, kay tagal, hanggang kailan pa hihintayin? Sa aking puso sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa akin dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat na kilala kita. Hallelujah. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama, kay layo naman damdamin nila, kay tagal, hanggang kailan pa hihintayin? Sa aking
Sana ang dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. Oh Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa akin dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Hallelujah. Oh, salamat, nakilala kita. Oh, Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. Hallelujah. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa akin dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Bakit may pagsubok? Bakit dinarang sa apo? Tinutubo, dinadalisan upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako ngayong malimit na nanlalamig sa paglilingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako ang siya
pagsubok, bakit dinarang sa apoy? Tinutubo, dinadalisan upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglingkod ay dumaranas ng pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako ngayong malimit na nalalamig sa paglingkod? Nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Hallelujah. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh, Jesus, hallelujah. Jesus, salamat. Oh, Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh, Jesus, hallelujah, hallelujah. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig. O Diyos, iyong dinggin ang buhay kong ito, nakalaan sa'yo.
papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. Aming Diyos, Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila, hallelujah, pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila, pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila, hallelujah, hallelujah, pag-ibig mo, oh Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, kailangan kita, kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako, patawad, o Diyos, patawad, at ako ang linisin. Jesus, kailangan kita, kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako, patawad, o Diyos, patawad, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang may tatago sa'yo. Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y ang sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo.
pag-ibig mo, Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Hallelujah. Walang may tatago sa'yo. O Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y naan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod. Linisin mo, gagamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Hallelujah. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo, Lord. Nasasabik akong muli sa puso kong naranasan. Ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naiisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko rin ipagpapait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa'yo ay di ko'y pagpapalit. Ang maliwas na pag-ibig ko, di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo mo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na paglilingkod, di ko
langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalik. Ang manigas na paglilingkod, di ko rin ipagkakain. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. It is good to give thanks to the Lord and sing praises to your name, O Most High, to declare the steadfast love in the morning and thy faithfulness by night, to the music of the flute and the harp and the melody of my life. For thou, Lord, hast made me glad by thy works, and the works of thy hands I sing for joy. How great are thy works, O Lord! Thy thoughts are very deep. How great are thy works! How great are thy works! How great are thy works, O Lord. Hallelujah. Mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga at sa gabi ipahahayag ang iyong kagandahang loob at katapatan. Sa saliw ng plauta at kudyapin at sa makulay na awit ng aking buhay, nagagalak ako sa iyong mga gawa. Mga gawa ng iyong kamay, pagpupurihan. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di mataroon. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong
narito ako, bukas lagi ang palad ko. Naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako'y nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwing na ay makapiling ka. Ang mukha mo ay papahiling ko, ang lungkot mo ay papawiin ko. Ang pasalin mo ay kukunin ko, at ang ligayang nais ay bibigay ko. Halika at lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, at sa tuwing na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayakap ka, At sa tuwing na ay makapiling ka. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Hallelujah. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo, lagi ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y umiibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin, pangako mo, lagi ako iyong hawak pa rin. Ang puso ko'y umiibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Hallelujah. Ang buhay kong
mga kamay, paghawakan mo, Ama. Baka ako'y mapahiwala. Hallelujah. Palakarin mo ako na may takot sa'yo. Hallelujah. At iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo, lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titiisin hanggang sa'yo pagbabalik. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, at lalay kabutihan. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay mo aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, natay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw ang unang nagmahal. Ikaw ang dahilan kung bakit ko'y nabubuhay. Kasalanan ko'y pinawi mo, maging sino man o ano man ako. Ako sa'yo sa paningin ko'y espesyal. Mga gawa mo ay tunay na kahanga-hanga. Mula sa wala ako'y ginawa mong mahalaga. Sa buhay ko aking natuklasan. Sa'yo pala, Jesus, lahat ay kabutihan. Ikaw ang unang umibig, ikaw
to worship your name. I've been so long, I thought I saw I was wrong in loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you followed through. I've waited so long, now I see you belong. Now you are. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and losing a word that was begun. List of this feeling, give me a beginning from a solid ground. Our life of purpose, life like a circle, such a power, Lord. I miss forever, stick me and never live in your world. I've waited so long, I sure I was wrong in loving you. It took me some years, some pain, and some tears, as you always do. I've waited so long, now I see you belonging. Now you are. And I wonder why I didn't love you from the start. As for me, I will be home. My praise and righteousness, I will be satisfied. When I awake with a life, I want to be just like you. My dearest Lord, as for me, I will be home like this. As for me, I will be home, thy praise in righteousness, I will be satisfied. When I awake in a life days, I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will be home like this. Napakabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakila pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarama natatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailanman ay laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing kakinaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko dati-dati mulo ng mulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang pagtutunguhan. Lang makilala kita na ang katotohanan at buhay. Ano pa ang aking hahanapin? Lahat na iyong ibibigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Isang pusong tapat ang sa aking awitin. Bigyan mo, O Diyos, ng
Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords, supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. May bayan ko sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang ating puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na naawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya na ako babalik dito upang tayo'y kukunin at kinali niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ibon lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay nagpuri. Ibon lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay nagpuri. Purihin, purihin siya, purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang nagpupuri, ang alon sa dagat nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay nagpuri. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang balik at nakailan pa man. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keep me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside. Bubbling up inside, it's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, bless the Lord, oh my soul, oh my soul, and all that is within.
Praise the Lord. Glory to God. Dito po nagtatapos mga minamahal ang malumanang nawitin at tayo po ay dadako na sa sunod na yugto ng panambahan ang testimony portion na dadalhin po ng ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. Amen. Sa mga papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo po'y darako mga minamahal. Amen. Sa bahagi po ng pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo, mga minamahal. Amen. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay naupo lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang umaga po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family. Amen. At maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher Kuya Bubunyer. Amen. At sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved Ate Baintier. At sa ating pong mga minamahal mga bisita, ating mga minamahal mga taga-subaybay, amen, beloved viewers sa ating pong Facebook, live streaming, and YouTube channel, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At narito po, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga kapatid, amen, na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong pinaghahanda mga sumusunod, ating pong beloved brother, beloved elder, beloved brother June Amaro, amen. Sundan po ng ating pong beloved adult choir, beloved sister Jomabel Gapate, beloved brother Romeo Cachilar. Sundan po ng ating pong beloved children's choir, beloved sister Marta Tamundong, and beloved brother Jonathan Andres, amen. At sundan po natin pong beloved youth and singles choir, and beloved sister Risa Briones, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Sila po mga minamahal, amen, ang ating mga pinagpalang mga kapatid na magbabahagi, amen, ng mga himala, buhay na patutuo galing sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At narito po mga minamahal, amen, kung nakahanda na po ang ating pong beloved kapatid, beloved elder, beloved brother June Amaro, ating pong pakinggan mga minamahal, amen, ang kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Beloved adult choir, please prepare. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At dubling pagrespeto po sa ating beloved parents, the Lord, sa ating beloved Honorable Pastor Willy Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at sa pag-alala sa kanilang mga ginito ang aral at turo. At ganoon din po, binabati ko rin po ang buong beloved Almeida family, sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa Southeast ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Bubunir at sa kanila pong mahal na anak, Ate Baisnir, at ganoon din po mga minamahal sa ating mga live webcast viewers, saan man kayo dako naroon mga minamahal. Praise the Lord po. Sa mga bisita, welcome po kayo sa panalagawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, at higit sa lahat sa inyong mga minamahal ko po kapatiran, baguhan, manudutihan, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Glory to God po. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sariwain ko lamang po mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Nung kami po ay nagkumpuni dito mga minamahal, sa CR po ng mga sisters, mga minamahal, nariyan. Hallelujah.
pareho kaming nahulog ng aking beloved elder na kasama ng may namahal. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na rin yung pag-iingat sa amin, ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise Yung the ating beloved elder, mga minamahal. Hallelujah. Kung hindi niya naitukod yung grinder, mga minamahal, sigurado yung tubay itong angle bar, mga minamahal, dito po sa kaliwa niyang mata, mga minamahal, tatama. Ngunit tunay po, hallelujah, nag-iingat po ang Diyos. Hallelujah, na ating Amen. pinaglilingkuran. Hallelujah. At ganoon din po, mga minamahal, hallelujah. Kinabukasan, habang tinatanggal ko, mga minamahal, yung mga yero, hallelujah, dahil sa bulok na po, mga minamahal, yung pinagkapitan, at hallelujah, alam niyo po, hallelujah, aksidente na namang nahulog ako dyan, mga minamahal. At hallelujah, itong ulo ko, 1 linggo ko po, mga minamahal, hallelujah, tinitiis yung bukol. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, dahil hallelujah, doon ako na-shoot, mga minamahal, hallelujah, sa mga metal paring, na itong metal paring na to, bulok na rin, mga minamahal. Sigurado kung dumiretso ako doon sa baba, doon ako sa baptismal tub ng mga sisters, mga minamahal, babagsak. At ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, na ko po'y kanyang iniingatan, hallelujah. Amen. Ngunit, Praise the hallelujah, Lord. noong October 10, mga minamahal, habang tinatanggal namin yung bubong dyan, mga minamahal sa likod, ito ating pastoral, hallelujah, dahil sa pagmamadali, hallelujah, na, hallelujah, baka bubuhos na yung ulan, mga minamahal. Aksidente po, mga minamahal. Hallelujah, yung aking kasama, unang nahulog, mga minamahal. Sumirit yung dugo dito sa kanyang ulo. Sabi niya sa akin, Kuya, tingnan mo nga yung ulo ko, baka nabutas. Nilihan ko pa po, mga minamahal. Kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, tumigil yung dugo sa kanyang ulo. Ngunit, hallelujah, Praise the maya-maya, Lord. hallelujah, nung ako naman, mga minamahal, hallelujah, nung inabot na yung long span na yero, mga minamahal, para hindi po mabasa yung mga gamit dyan. Hallelujah, aksidente po, mga minamahal, nung naapakan ko, hallelujah, yung parlance na kukulamber, na bulok na, mga minamahal. Nahulog po ako, mga minamahal, at nung salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, October 10, hallelujah, patapos na ang puri dito sa tanghali, mga minamahal, hallelujah. Nagpasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil itong kanan kong kamay, hallelujah, nagawa ko pang maisipa doon, mga minamahal, hallelujah, sa dingding na simento, hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na hindi tumama itong aking ulo. Ngunit, hallelujah, kahit na anong laban ko, hallelujah, dito sa kaliwa kong, hallelujah, paa, mga minamahal, hallelujah, nabagsakan ko yung urukan, the place lang, mga minamahal, talagang nabasag. At grabe ang hinipo ko yung aking kaliwang pigi, mga minamahal. Nariyan yung grabe ang basa na akala ko dugo yun, mga minamahal. Dahil, hallelujah, nadurog po yung urukan, mga minamahal. Nung pagkabagsak ko, hindi na ako makatayo. At nandiyan, hallelujah, yung halos hirap na akong huminga, mga minamahal. Kaya, tama-tama, katatapos ng puri nating beloved elder, talagang nakiusap ako na magpalihan ako sa kanya, mga minamahal, dahil hindi na ako makatayo. Hallelujah. At pinatawagan ko ang ating mahal na kapatid na therapy, mga minamahal. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nung hiniga nila ako diyan sa katri, mga minamahal, hallelujah, nandyan, hindi na ako makatagilid, hindi ako makabangon, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nang hinilot ako, hallelujah, hinila niya yung magkabila kong paa, mga minamahal, na nakakabit yung magkabila kong kamay sa katri, hallelujah, lumagutok, hallelujah, at nung pagkalugutok na yan, sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, bumalik yung normal kong paghinga. Praise the nating Lord. pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Grabe ang pag-iingat na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isipin niyo, mga minamahal, 10 feet yan, mga minamahal. Kapag nahulog ka, nasa safety awareness, mga minamahal, sa training namin, hallelujah, kung gaano ang bigat mo, 3 times yan, mga minamahal. Ako 70 kilos, mga minamahal. Subali 210 kilos yun, mga minamahal, ang pagbagsak ko. Grabe po, hallelujah, yung pagbagsak ng aking kalibayang pigi, mga minamahal. Yun yung time, hallelujah, na grabe ang sakit na aking naramdaman doon sa aming bahay, pati aking beloved wife, hindi nakatulog almost 5 days, mga minamahal, ni magdumi, hallelujah, hindi ko magawa.
Dahil pag uupo na ako sa bawl, mga minamahal, madaig ako sa sobrang sakit ng aking baywang, mga minamahal. Hallelujah, nariyan yung ibangon ako. Kailangan ibangon ako ng aking beloved wife. Hallelujah, tumagilid ako, kailangan itagilid niya ako, mga minamahal. Kaya, grabe po, hallelujah, yung mga time na hindi ako makatulog, nandoon ako sa aming sala, hallelujah, nakaluhod ako sa aming sopa, hallelujah, nariyan, nakasubsob yung aking ulo. Sabi na ating mahal na pastor, hallelujah, sa oras ng paghihirap mo, pasalamatan mo ating pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise the Lord. Jesus. Purihin mo ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magpakumbaba ka, humingi ka ng tulong at habag. Hallelujah. Grabe po, mga minamahal. Ngayon, nagpasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa totoo lang po, mga minamahal, hallelujah, 5 minuto, hindi pa ako makatagal na tumayo, mga minamahal. Ngunit sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, desire ko pong makaawit ngayon. Sabi ko, bahala na mahal na Panginoon kung makaawit ako, praise the Lord. Kung hindi, praise the Lord. Ngunit ang Praise the pagpapala nating pinakamahal na Panginoon Jesus, may assist ako dyan, nakapagpaawit ako ng 1 oras. Hanggang dito ngayon, nakatayo ako sa inyong bahay. Amen. Praise the Lord. Grabe, hallelujah. Sapat na, hallelujah, upang pasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong ito. Kung wala ang Diyos na hallelujah, ingat sa akin, mga minamahal, sigurado, mga kapatid natin na nadulas lang, nabali na nga yung kanilang, hallelujah, binti, mga minamahal. Yung iba nadulas lang, nabali na yung spinal cord. Ako pa, 10 meters, 10 feet, mga minamahal, yung aking nahulugan dyan. Hallelujah. Ngunit nung nagpa-x-ray ako, mga minamahal, last Friday, wala akong bagong pilay, wala akong fracture. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ngunit, hallelujah, hindi pa ako totally makadrive ng tricycle. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kinahabagan niya ako, hallelujah, na makapag-drive na ako ng aming single na motor. Purihin na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At labis po ako nagpapasalamat, hallelujah, sa mga beloved elders, sa kanilang mga beloved wife, hallelujah, mga beloved choir, hallelujah, mga kapatiran, hallelujah, na dumalaw sa akin, hallelujah, na rin yung kanilang dala sa akin, hallelujah, in kind, in cast, hallelujah, hindi ko man kayo maisa-isang mapasalamatan, bahala na po ang mahal na Panginoon Jesus na magbalik ng maraming beses na pagpapala sa inyo, mga minamahal, hallelujah, at labis po ako nagpapasalamat, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa physical, sa material, financial, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother June Amaro, sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valde Estrada Almeida, pinag-ingatan ang ating pong beloved kapatid, mga minamahal. Amen. At ating pong binabati, mga minamahal. Ating pong i-welcome ang ating pong mga minamahal, mga bisita. Amen. Welcome po ating pong beloved sister Aliana Denise de Rama and beloved brother Nathan D. Andres. Amen. From Paitan, Panuypoy, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tayo pinagpala, mga minamahal. Amen. Sapagkat merong kaluluwa, dinala ang ating dakilang Diyos sa kanyang banal na gawain. Amen. Habang naghahanda po ito pong manamahal, mga kapatid, mga beloved choirs, amen, beloved nanay, tatay, ating po mong awitan ating dakilang Diyos. Amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there in Jesus, I love you more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one I'm living for. Every day where there is Jesus is sweeter than the day before. Every day where there is Jesus is sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus,
Jesus is sweeter than the day before. Just keep Trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. The storm clouds circling in the sky over the heavenly realm. I just keep trusting my Lord. He will never fail. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Ating pong mga minamahal mga kapatid, minamahal mga bisita. Amen. Ating pong samahan mga minamahal ang ating pong mga beloved mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Adults Choir. Praise the Lord.
puso ko ay may ligaya, ka't alam kong nariyan ka. Lagi kong kasama. Ikaw ang aking kalalahan, ikaw ang aking kalakasan.
sa buhay ko, Ama. Amen. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Oh. Salamat po, Panginoon ko. God bless po, beloved adores one. Ibinigay mo ligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung iisipin kong lahat ng to, tunay na kakakila mo. Inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? O lahat ay ibinigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Amen. Marami pong salamat muli sa ating pong napakabait na pinakamamalaping Jesus. Amen. Na walang sawa, mga minamahal. Patuloy tayong nililingap, sinasamahan, ipinapadama ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo po magpatuloy, mga minamahal, sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakahanda na po, mga minamahal, ating pong beloved kapatid, beloved Sister Jo Mabel Gapate, amen, atin na pong ibinibigay ang pagkakataon sa ating beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved brother Romeo Catsilyar. Praise the Lord. Una po sa lahat, ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati at pagdadakila ay tayong sa pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen! Praise the Lord. Dobling paggalang po ang aking pinapaabot sa ating pong beloved parents in the Lord sa patuloy na pag-alala ng kanilang mga banal aral at turo na ating pong minamahal na ginagalang Malapastor Willis Shot Almeda, maging sa ating pong beloved assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako po'y bumabati ng isang magandang umaga po sa ating pong mga beloved preachers, mga beloved workers, beloved co-choir, sa ating pong mga beloved kapatiran, maging sa ating pong beloved live webcast viewers. Hallelujah. Tigit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ako po'y lubusan ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako po'y binigay niya pong pagkakataon muli na magbigay pa sa salamat sa Kanya sa mga oras na to. Aking po pinapasalamat na rin dakilang Diyos, mga minamahal. Nandyan po na kami po'y muling nakarating na maluwalhati at ligtas dito po sa dako ng San Carlos. Hallelujah. Galing pa po kami ng Cebu na aking pong beloved baby. Nandyan po ang kanyang pag-iingat at patnubay. At aking pong pinapasalamatan nating dakilang Diyos sa mga hindi pa po nakakarinig na aking pong dakilang himala nating dakilang Diyos sa aking buhay, mga minamahal. Way back 6 years ago po, mga minamahal, kung di ko po makakalimutan, nandyan mga minamahal na ako po'y nagkaroon ng karamdaman, mga minamahal. Ito po'y kung tawaging scoliosis, mga minamahal. Isa pong karamdaman sa akin pong spinal cord, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, ang karamdaman pong ito, mga minamahal, ay hindi po basta-basta, mga minamahal. Dahil nandyan, mga minamahal, na ako po'y minsan hindi makatulog sa gabi, mga minamahal. Hindi ko po maunat ang aking katawan, mga minamahal, sa sakit na to, mga minamahal. Nandyan din po na minsan, mga minamahal, nahihirapan din po akong dumating yung point, mga minamahal, na maging sa akin pong pag-CCR, mga minamahal, inaalalayan po ako ng aking beloved mama, maging sa pag-upo, hallelujah. Tunay na, nandyan, mga minamahal, maging nung ako po'y nag-asawa, mga minamahal, dala ko po ang sakit na to, mga minamahal, maging sa aking pagbubuntis. Nandyan na, grabe, mga minamahal, nung ako po'y nagbubuntis, mga minamahal, yung sakit na to, mga minamahal, ay isa sa mga maging sa aking pagtulog, nahihirapan po ako, mga minamahal. May mga nakapagsabi po, mga minamahal, na kung may karamdaman ka pong ito, mga minamahal, mahihirapan ka pong magbuntis. Hallelujah. Nandyan, ngunit napakadakila nating dakilang Diyos na nandyan yung himala niya, mga minamahal, na pinagkalooban niya po ako ng beloved baby, mga minamahal. Bagamat sa karamdamang ito, mga minamahal, dalang-dala ko po siya sa aking pagbubuntis. Ngunit andyan, mga minamahal, tayo po'y tinuruan nating dakilang ni beloved parents in the Lord na in times of trials, mga minamahal, anumang mga malulubhang karamdaman, atin pong ipasa Diyos lahat, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan dumating yung time, mga minamahal, na
ako po'y mag-a-apply po muli ng trabaho, mga minamahal. After ko pong manganak sa aking beloved baby, isa po sa mga minamahal na ikinakabahala ko ay yung sakit na to, mga minamahal, dahil nandyan mahirap po talaga, mga minamahal, na matanggap sa trabaho, mga minamahal, kung hindi ka physically fit, mga minamahal. Kumbaga, nandyan, mga minamahal, dumating yung time na dadaan po ako sa medical examination. So, grabe, mga minamahal, bilang isang tao, nandyan po na ako po'y nababahala, malaping ni Jesus, na aking pong dakilang panalangin sa pinakamamalaping ni Jesus na siya'y maghimala, na itong sakit na to, mga minamahal, kanyang alisin sa akin. Hallelujah, hallelujah. Nandyan, mga minamahal, na before po na aking medical examination, ako po'y nag-ayuno, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan na lagi ko pong pinagdarasal, mga minamahal, na ito po'y kanyang tanggalin sa akin, mga minamahal. Dumating yung time, mga minamahal, na sasalang po ako sa x-ray, mga minamahal. So, yung result, mga minamahal, nandiyan, matatanggap po siya after 2 to 3 days. So, nandiyan, mga minamahal, alam ko wala imposible sa ating dakilang Diyos, dahil kahit anumang sakit, yung mga sakit, mga minamahal, na malulubha, kanyang pinapagaling. How much more ako, mga minamahal. Hallelujah. Nung time na yun, mga minamahal, aki pong ipinasa Diyos sa lahat, mga hallelujah. Nung dumating po yung result, mga minamahal, nandiyan fully healed po ako, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Clear po yung result, mga minamahal. Yung ikinakabahala ko po, hindi ako matatanggap sa trabaho, mga minamahal. Ako po'y kanyang pinagkalubuan ng trabaho. Hallelujah, na walang kahirap-hirap. Glory to God po. Hallelujah. Napakabuti ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Akidi po sasariwain, mga minamahal, way back 2020, nung days, pandemic days, mga minamahal, nandyan po na required po kami, mga minamahal, bagamat na bawal nga pong mag-cross borders, mga minamahal. Isa po kami sa empleyado, mga minamahal, na kailangan po naming tumawid, mga minamahal. Kumbaga mag-duty kami sa office nun, mga minamahal. I-share ko lang, mga minamahal, noong time na yun, mga minamahal, dahil nga po, commute lang po ako noon, mga minamahal. Hallelujah. Napakalayo po ng aming bahay sa aking opisina. Mga 2 to 3 hours po yung biyahe, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, mga minamahal, yung sinasakyan ko pong bus, mga minamahal. Hallelujah. Noong time na yun, mga minamahal, parang no choice ako, mga minamahal, dahil usually, kumbaga ang sinasakyan ko, mga minamahal, yung mga van po sa amin, mga minamahal, galing pa po ng malalayo. So yun po usually ang aking sinasakyan, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, dahil po malilate na ako, mga minamahal, sinakyan ko po yung isa sa mga bus, mga minamahal, na napakabilis magpatakbo. Hallelujah. Nung time na yun, mga minamahal, grabe po yung kaba ko, mga minamahal, dahil din po sa bilis na pagpapatakbo. Pero before po ako lumalakbay, mga minamahal, nandiyan na nagdarasal ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na paratingin niya ako ng maluhat at ligtas sa aming opisina, mga minamahal. Bagamat dyan po yung sobrang layo po yun, mga minamahal. Nung time na yun, mga minamahal, yung sinasakyan ko pong bus, mga minamahal, wala po pala siyang preno, mga minamahal, na kumbaga nasira. Hallelujah. Hindi po namin alam yun, mga minamahal, sobrang bilis po ng takbo niya. May dumating yung time, mga minamahal, na may bumabang pasahero, mga minamahal. Nandiyan na pagbaba ng pasahero, dun pala, mga minamahal, nalaman na may sira pala yung preno niya, mga minamahal. Ang dakilang himala natin, Diyos, doon, mga minamahal, dahil nga yung bus na yun, sobra yung pagpapatakbo niya, hindi pinaintulot na malapay na umandar siya, mga minamahal. Hallelujah, glory, glory to God po. Nandiyan, mga minamahal, hindi niya pinaintulot na umandar yung sasakyan, kasi, mga minamahal, kung umandar po yun, nandiyan baka na-disgrasya na po kami dahil wala na po pala siyang preno. Hallelujah, napakabuti ng ating dakilang Diyos sa mga maliliit naman ng mga bagay, pero nandiyan ang Diyos ay naghihimala, tunay siya, mga minamahal. Hallelujah, glory to God po. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal ni Jesus dahil sa kabutihan niya sa aming buhay. Hallelujah, sa mga pagpapala po, mga minamahal, sa malusog na pangatawan ng aking beloved baby. Hallelujah. Nagpapasalamat po sa dakilang Diyos din, mga minamahal, sa lahat po ng mga pagpapala niya sa aming buhay, sa physical, financial, mahigit na sa spiritual na pagpapala. Lahat ng kapuri at pagpapasalamat ay si pinakamamahal ni Jesus po lamang po. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating mong pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Jo Mabel Gapate sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Tunay na napakapalad natin, mga minamahal. Amen. Sapagkat meron tayong Diyos
na nagpapagaling, nag-iingat sa bawat isa atin mga minamahal. Amen. Yan ay sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Tayo na po'y magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Narito po ang ating pong beloved Brother Romeo Gatchiliar. Amen. At sundan po ng beloved Children's Choir. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagpaparangal ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po ay dobling nagpapabot paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na patuloy inaalala at mga turot aral. Minamahal kagalang-galang na mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida at ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah, praise the Lord. At ganun din po ang aking pagbati sa ating beloved Almeida family. Hallelujah, praise the Lord. At sa inyo rin po mga kapatiran, beloved free church workers, brethren at visitors, ako po ay nagpapaabot ng mapagpalang tanghali na po sa ating mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya't ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa giningtoang pagpapala na maipahayag muli ang kadakilaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sariwain ko lang po mga minamahal ang kabutihan ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Mag-isang po ng aming sambahayan. Hallelujah. At mga minamahal, may share ko lang po mga minamahal ang iyong mga lingkod, mga minamahal, nung wala pa po sa gawain na ito, mga minamahal, ay nandyan po mga minamahal na karamdaman, alipin po ng mga bisyo, hallelujah, kasari-saring bisyo, mga minamahal, walang kapayapaan sa puso't isipan, maging sa aming sambahayan, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ang iyong mga lingkod, mga minamahal, hallelujah, ay punong-puno ng bisyo, hallelujah, mula sa mga alak, hallelujah, pag-inom ng alak, paninigarilyo, hallelujah, hanggang sa mga drugs, hallelujah, praise the Lord, ay nandyan po ang iyong amang lingkod, hallelujah, talamak sa aming baryo, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging sa karamdaman, hallelujah, praise the Lord, ay nandyan po ang may karamdaman na ulcer, hallelujah, pamamaga ng aking mata, hallelujah, praise the Lord, hanggang sa aking may back pain, hallelujah, praise the Lord. Sariwaan ko lang po mga minamahal, itong mga karamdaman na ito na nagpasakit na kay tagal sa aking physical na pangangatawan, hallelujah, praise the Lord, na nandyan po ang aking ulcer, hallelujah. Nung wala pa ako sa gawain na ito ay buwan-buwan po ako mga minamahal na nagmi-maintenance, hallelujah, praise the Lord, na maging dito po sa daang bansa hanggang ako po ay nakapunta ng kay tagal sa ibang bansa mga minamahal, nandiyan po ang aking pagtitake ng gamot mga minamahal, kasi pag hindi po ako napagtake ng gamot, hallelujah, praise the Lord, na nandiyan po ay kumikirot siya mga minamahal, hindi po ako makapagtrabaho ng maayos, subalit hallelujah, praise the Lord, isang araw mga minamahal, nandiyan po ang aking beloved wife na siya po ay una po, nasip na po dito sa ating gawain sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, hallelujah, praise the Lord, na hanggang isang araw na maanyayahan po niya ako mga minamahal, hallelujah, na dumalo dito sa gawain na to, subalit nung ako po ay hindi pa po dito nakadalo mga minamahal, ay mayroon po akong karamdaman, hallelujah, na trangkaso, hallelujah, praise the Lord, na yan po ay may bumalik po yung hallelujah, praise the Lord, yung sintomas ng mga COVID, hallelujah, praise the Lord, na 10 days po na hallelujah, hindi po ako makakain ng maayos, makabangon, ang sakit ng mga buong katawan ko, hallelujah, praise the Lord. Subalit nung nakita ko ang aking beloved wife na nagpupuri sa aming kwarto, hallelujah, praise the Lord, na sinabi ko po sa kanya na gusto kong dumalod sa gawain na yan, hallelujah, praise the Lord. Nung time na yun, 10 days na hindi po ako umiinom ng gamot, hallelujah, kasi sinusubukan ko ang aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord, hanggang na dumating yung linggo, mga minamahal, na kami po ay dumako dito sa hallelujah, praise the Lord, sa pastoral, hallelujah, dito po sa San Carlos Outreach, hallelujah. At nung kami po ay nakarating dito, hallelujah, nakikita ko po ang ating kapatiran na
nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nag-aawitan ng joyful at solemn. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang ako po ay nakapasok dito, mga minamahal, na ako po ay nagmamasid. Hallelujah. Praise the Lord. Na hindi ko po namamalayan. Hallelujah. Praise the Lord. Na ang iyong amang lingkod ay napapaluhan na rin. Hallelujah. Nadadama ko ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Pumasok ako dito na may karamdaman. Hallelujah, praise the Lord. At hindi ako nagdalawang isip. Tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sarili kong tagapagligtas sa Diyos at Hari ng aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Ako po ay nagpabautismo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, nung pag-uwi namin mga minamahal. Hallelujah. Yan po ang pinadama ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay pinagaling sa sakit na yan. Hallelujah, praise the Lord. Instant, hallelujah, praise the Lord. Na pumasok ako na may karamdaman, umuwi ako na, hallelujah, dala-dala ko ang kagalingan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa magpapala na pinagkakalob niya sa amin, sa maging sa aking trabaho. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Na nandiyan po sa ganang akin, mga minamahal, wala akong magagawa, mga minamahal. Subalit ang pagbibigay talaga, mga minamahal, ay susin pagpapala, mga minamahal. Ang iyong amang lingkod, mga minamahal, ay makakaalis na po sana sa abroad muli, mga minamahal. Subalit ako ay nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nandiyan na po ang aking visa. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit ako po ay nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus kung ito ay para sa akin, mga mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na hindi sagabal sa aking paglilingkod. Hallelujah, praise the Lord, ibigay mo. Ngunit, kung sagabal man, mahal na Panginoon Jesus, huwag mo nang ibigay. Hallelujah, praise the Lord, baka ako ay mapahiwalay sa iyo. Hallelujah, praise the Lord. Ngunit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na yan po, isang linggo, 2 linggo, mga minamahal, na wala akong trabaho. Ngunit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Binigyan po ako ng trabaho dito sa Pilipinas. Hallelujah! Na hindi po ako natuloy sa abroad. Napakagandang trabaho, opportunity, mga minamahal. Na dating cook, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Naging team leader, head chef. Ngayon, mga minamahal, naging consultant chef. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah! Na 4 na branch po ang pinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na aking hinahandlan. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Sa ganang akin, mga minamahal, hindi ko po makakamit ng lahat ng ito, mga minamahal. Nang dahil po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, pinagkaluban po ako ng wisdom, knowledge, understanding, mga minamahal, na hallelujah, ito ay aking kinakamtam. Hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo, mga minamahal, yung mga karamdaman, mga bisyo na yan, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Nung tinanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, lahat ng mga yan, nabanggit ko ng mga karamdaman, hallelujah, yan po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hanggang sa kasalukuyan, mga minamahal, na hindi ko na po hallelujah, na natitikman ng mga droga na yan, mga alak, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sino ang hindi maglilingkod, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At sa unang panalangin ng ating ginagalang na mahal na Pastor Wildy Estrada Almeida, mga minamahal, ayan po ay kagalingan, instant, mga minamahal, ay binigyan din po ng kapayapaan sa aming puso't isipan at sa aming sambahayan. Hallelujah, praise the Lord. Maging sa aking beloved tatay, hallelujah, praise the Lord, may share ko lang po, mga minamahal, na nandyan po, mga minamahal, na mayroon din po siya, mga minamahal, na may karamdaman. Hallelujah, karamdaman na komplikasyon, mga minamahal. Mayroon po siyang diabetes, hallelujah, sari-saring sakit sa kanyang pisikal na pangangatawan. Hallelujah, praise the Lord, na hindi po na siya makalakad, mga minamahal, kung hindi po namin siya agayin. Subalit, nung mahayuan namin siya, mga minamahal, mahinlihan sa mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At inanhayaan ko po siya, mga minamahal, na dumalo sa gawain natin sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, praise the Lord. Na sabi niya, hindi siya makaligo, hindi siya ginawa ko, pinaliguan ko po siya, binihisan. Hallelujah, dumako kami sa pastoral. Hallelujah, praise the Lord. Na mayroon siyang karamdaman, hindi siya makalakad ng maayos, mga minamahal. Hallelujah, kung hindi po siya inahagay. Subalit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nung nakarating po sa pastoral, hallelujah, na nakikita ko po ang aking beloved magulang sa ama, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Na nandyan po ay nadarama niya, mga minamahal, ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na patuloy siyang umiiyak. At ako po ay nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ipinadama niya ang banal na presensya sa aking beloved tatay. Hallelujah, praise the Lord.
na nandyan po mga minamahal, hallelujah, na hindi siya nagdalawang isip na nagpabautismo din po siya, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. At tinanggap niya ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At pagkatapos ng gawain, hallelujah, hindi nga nagdalawang isip, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Tumanggap po siya, mga minamahal, after ng baptisan, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Nakita po namin sa kanya ang kaginhawaan. Pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, praise the Lord. Hanggang kasalukuyan, mga minamahal, na hindi po siya makalakad, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, ngayon po ay nakakalakad na po siya mag-isa, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa mga papalang pinansyal, material, physical, at higit sa lahat ng pagpapalang espiritual, kaya lahat ng kapurihan, pasalamat ay nauuko lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved brother Romeo Cachilla. Amen. Sa unang dalangin ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, nakamta ng ating beloved kapatid ang tunay na pagbabago at kagalingan sa kanyang mga karamdaman. Maging yung kanyang tatay, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos, at habang naghahanda po ating pong mga pinagpalang mga awit, tayo po'y umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. No storm cloud dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Atin po muling samahan, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Children's Choir. Praise the Lord. Praise the Lord from the book of 2 Corinthians chapter 5 verse 7. For we walk by faith, not by sight. Amen. Praise the Lord from the book of Psalms chapter 136 verse 1. Oh, give thanks unto the Lord, for He is good, for His mercy endureth forever. Amen.
In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. There is healing. There is freedom. We declare it. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved choir. Ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, at tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Martha Tamundong at siya po ay sundan ng ating beloved brother Jonathan Andres. Beloved youth and singles choir, please prepare. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at talagang ating mainam na pakinggan po ang mga buhay at pinagpalang patotoo dahil ito ay patotoo ng ating dakilang Diyos na ang mga patutuong ito mga minamahal ay talagang tunay na magbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating minamahal na mga magulang sa Panginoon, sa ating inaalala, sa ating pag-alala ng magagandang turo ng ating mahal na pastor, Wildy Estrada Almeida, maging din po sa ating mahal na pastora, Lina C. Almeida, at nagpapabot din po ako ng paggalang sa atin pong mga minamahal na mga beloved children, at sa inyong mga minamahal na mga manggagawa, sa inyong mga minamahal na mga kapatiran, magandang tanghali po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At muli po akong nabigyan ng pagkakataon para mapasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon sa kabutihan na ginawa po sa aking buhay, mga minamahal. Dahil dati-rati, mga minamahal, talaga po ako'y ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso at isipan dahil adik po ako ng mga bisyo. Adik po ako ng sugal, mga minamahal. Adik po ako ng sigarilyo. Kahit hindi po ako mag-almusal, basta may lighter at sigarilyo po sa aking bulsa, mga minamahal. Grabe po ang talamak na bisyong yan, mga minamahal. Hallelujah. At iyan na mga bisyong yan, mga minamahal, ang nagpahirap po sa akin na bagamat noon po, nakarating aking mahal na asawa sa dako ng Saudi Arabia, subalit hindi po kaginhawaan, mga minamahal, aking natamo dahil pag natatanggap ko ang kanyang padala, mga minamahal, para ko lamang pong ipinapahingi po sa mga tao. Ganun po ako. At hindi pa ako nakuntinto, mga minamahal. Ang titulo ng kanyang lupa, ito po isinangla ko po sa bangko na hindi po niya alam, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Jesus dahil po, nung malapit na po siyang umuwi, mga minamahal, gulong-gulo po aking isip, mga minamahal, kung paano ko po sabihin sa kanya aking problema. Subalit, nandyan, mga minamahal, na sumabay po, mga minamahal, na ako'y pinagbintangan po na hindi ko po ginagawa. Alam niyo po, napakasakit, mga minamahal. Naisipan ko na pong magpakamatay noon, mga minamahal. Subalit, totoo ating Diyos sa gawain ito, mga minamahal. Nung na-share po sa akin, mga minamahal, na ang gawain ito ay lumulutas ng problema, nagpapagaling ng mga karamdaman. Alam niyo po, mga minamahal, nung tinanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito, sa una't dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon, totoo, mga minamahal, nung una ko pong dalo sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, na talaga po na aking pong sinabi sa mahal na Panginoon na kung totoo ka sa gawain ito, sabi ko, baguhin mo aking buhay. Dahil hindi ko kayang baguhin, sabi ko.
Totoo ba, minamahal ang ating pinakamamahal na Jesus? Dahil nung ako'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, tinanggap ko, mahal na Panginoon, bilang sarili kong tagapagligtas. Totoo, mga minamahal, dahil sa kahabagan na malapit sa paghalatang panalangin ng ating beloved pastor, lahat ng aking bisyo aking nabanggit. Ito po yung nilutas ng ating pinakamamahal na Amen. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At hindi lang po yan, mga minamahal, na makaraming pagpapala po na aking natanggap mula sa ating pinakamamahal na Jesus. Dahil ang pagbibigay, ito po'y susi ng pagpapala. Totoo, mga minamahal. Dahil magmula nung aking pong pinaglingkuran, ating pinakamamahal na sa gawain ito, na bagamat grabing kahirapan, mga minamahal, halos hinahanap mo ang iyong isasayang sa araw-araw. Subalit napakabuti ating pinakamamahal na Jesus. Dahil siya po, mga minamahal, magmula ng aking siyang pinaglingkuran, siya po lahat nagpro-provide ng aming pangangailangan. Purihin ating pinakamamahal na Jesus. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon, mga minamahal, dahil po akin din pong mahal na anak, mga minamahal, na siya po'y nilagnat, mga minamahal, 5 araw na hindi po yun umalis ang kanyang lagnat. Parating napakainit ang taas ng kanyang lagnat, mga minamahal. Alam niyo po, hindi ko po naisipan na dalhin ng ospital o doktor, kundi akin din pong sinubukan, mga minamahal, yung aking naririnig dito po sa pulpito na nagpapatotoo. Ako po'y nagsumamo sa mahal na Panginoon, humingi ng kahabagan, humingi ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Jesus. At ako'y umawit ng mga makalangit na awitin sa ating pinakamamahal na Jesus, at akin din pong sinubukan ilihan sa aking mahal na anak na yan. Sa kahabagan ng mahal na Jesus, so dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. Ito po'y instant na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pinoon. At akin din pong pasalamatan na ating pinakamamahal na Jesus sa kabutihan, sa pag-iingat na mahal na Panginoon, sa lahat-lahat ng kanyang mga pagpapala, sa kabutihan, at bagamat hindi po karapat-dapat, mga minamahal, ako'y ibinalik bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian, para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Kulang na palakpak po yan para sa ating buhay na Diyos, yung alive na palakpak. Mga minamahal, lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Martha Tamundong sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. At habang naghahanda po ang beloved choir, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat po ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa daw siya.
may mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo magkaisa dawitan siya. May mabuting mangyayari, may mabuting akala. Sama tayo magpuri sa Kanya. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating samahan po ang ating mga beloved mga awit, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved youth and single choir. Praise the Lord! Hallelujah! Minsan pa natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Without without a dime to my name, but all my bills got paid when I called on Jesus' name. You can tell me that God isn't real, 'cause I've got the victory, and that's why I'm still here. Cause I'm sure in my Savior's care, and a blessing is on the way. I can see it right now, but I stand my faith. Up for many, many battles in His name. I held up the bloodstains, better and proclaim that Jesus is the truth and the light. Believe me when I say He will make it all right. I got the sweet, sweet God
Amen. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved choir. Tunay na talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos na talagang tayo ay patuloy na kinahabagan. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at binagpalang patotoo at ating binibigyan na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Jonathan Andres at siya po ay sundan ng ating beloved sister Risa Briones. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Una't higit sa lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, ang paglululhati, ang pagdadakil at pagsamba ay tanging lamang po sa ating Diyos na buhay, Amen. sa ating Praise the pinamamahal na Panginoon. Hallelujah! At dobling paggalang po sa ating pong beloved Pastor Will Estrada Almeida. Hallelujah! At sa patuloy po sa hallelujah, sa pag-alala, sa maturo at aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah! Pagbati po sa beloved Almeida family. Praise the Lord sa lahat po ng beloved, hallelujah! Praise the Lord, beloved preachers, sa nangunguna po rito kay, hallelujah! Praise the Lord, kay beloved Kuya Buboy, hallelujah, sa kanya kay Ate Vines, praise the Lord, hallelujah. Pagbati po sa lahat ng beloved instrumentalists, hallelujah, sa lahat po ng mga beloved kapwa mga awit, sa inyo po lahat mga, hallelujah, mga kapatiran, pinagpalang magandang tanghali na po sa inyong lahat, hallelujah. Pinupurit, pinasalamatan ko ang ating pinamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Muli, ako po yung nakabalik dito sa lugar na ito, mamamahal kung saan ako pinagpala ng ating pinamamahal na Panginoon na makilala sa gawain na ito, mamamahal, hallelujah. Pinupurit, pinasalamatan ko ang ating pinamamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil sa dinami-dami ng tao sa mundong ito, mamamahal, hallelujah. Isa ako sa kinabagan ng ating pinamamahal na Panginoon na makakilala sa gawain ng Jesus Merced International Ministry, mamamahal, hallelujah. Nakakilala po ako sa gawain ng Jesus Merced, mamamahal, hallelujah. Taong 2015, mamamahal. Nung, hallelujah, ako po yung may karamdaman, mamamahal, na tuberculosis, mamamahal, hallelujah. Nagsabay po yun, mga minamahal, na-diagnose din po ako, mga minamahal, ng sakit sa atay, mga minamahal, hepatitis B, mga minamahal, hallelujah. Ako po yung naggamot noon, mga minamahal, pero hallelujah, hindi kalooban ng malapay noon na gumaling ako sa gamot, mga minamahal, dahil hallelujah, nalaman ko lamang po, mga minamahal, nung ako po yung kumpanyang pinapasukan ko, mga minamahal, dahil libre po ako sa gamot nung panahon na yun, Ma'am Mel, dahil ako yung nasa lugar ng Kalamba, Ma'am Mel. Sinusuportan ako ng kampanyang pinapasukan ko, Ma'am Mel. Talagang hindi ako nagka-problema sa paggamot. Pero dumating yung punto, Ma'am Mel, na hallelujah, limitado lamang daw po yung pagtulong nila sa akin. Kaya madaling sabi, Ma'am Mel, naubusan po ako ng pangbili ng gamot ni pampa-check up sa sakit ko, Ma'am Mel. Talagang hallelujah, hindi ko malaman kung ako'y gumaling sa paggagamot ko, Ma'am Mel. Hallelujah. At nagpapasalamat ako sa ating pinamamahal na Panginoon dahil nilob ng malapay noon na makauwi ako sa nung taon na yun, Ma'am Mel, dito, Ma'am Mel. Hallelujah. At hallelujah, ang ginamit niya aking malatyuhin, Ma'am Mel. Hallelujah talagang, hallelujah. Nagulat ako sa pagsabi ng aking malatyuhin dahil nung araw, Ma'am Mel, ang aking malatyuhin na yan, Ma'am Mel, talagang hindi naman sa pagbababa ng aking malatyuhin, Ma'am Mel, talagang masamang ugali na aking malatyuhin, Ma'am Mel. Huwag kang haharang-harang sa dinaraanan niya, Ma'am Mel. Kung galing siya sa pamamasada, Ma'am Mel, talagang tuloy-tuloy yan, Ma'am Mel, talagang sasagasaan ka niya, Ma'am Mel. Pero, hallelujah, laking gulat ko, Ma'am Mel, talagang ang sabi niya sa akin, Ma'am Mel, hallelujah, dumalo ka sa dinaduluhan ko doon sa Jesus Merced International Ministry. Ang makaramdaman doon, pinapagaling ng ating pinamamahal na Panginoon. Ang mga problema doon, nilulutas ng ating pinamamahal na Panginoon. Talagang, hallelujah, nagulat ako, Ma'am Mel, talagang binago na ng ating pinamamahal na Panginoon aking malatyuhin, Ma'am Mel, dahil hallelujah, save na po pala sa gawain ng Jesus Merced International Ministry. Hallelujah, napangasawa siya, Ma'am Mel, ng kapatiran ng taga Jesus Merced International Ministry. Talagang pinaunlakan ko, Ma'am Mel, yung pangiyaya ng aking malatyuhin na dumalo dito, Ma'am Mel. Hallelujah. Hallelujah, Ma'am Mel, talagang sa unang pagdalo ko dito, Ma'am Mel, talagang namangha ako sa gawain, Ma'am Mel, dahil nung unang pasok ko, Ma'am Mel, talagang sobrang lamig ng pakiramdam ko, Ma'am Mel. Hallelujah. Hindi ko maipaliwanag yung nararamdaman ko, Ma'am Mel. Talagang yung nag-umpisang hallelujah, magpuri ang ating mga kapatiran, Ma'am Mel. Talagang hindi ko na mapigilan lumuwa, Ma'am Mel. Hallelujah. Hindi ko maipaliwanag yung nararamdaman ko, Ma'am Mel. Pero hallelujah, hindi ako lumuluwa sa
kalungkutan, mga minamahal, talagang lumuluwa ako sa grabing kaligayahan na aking nararamdaman, mga minamahal, talagang napakasarap. Buong buhay ko, mga minamahal, doon ko lamang po naramdaman yung ganong pakiramdam, mga minamahal, na nakalagiyahan, mga minamahal, yung pala yung banal na presensya ng ating pinamamahal na Panginoon. Alam niyo, mga minamahal, yung dahil nga hindi ako gumaling sa gamot, mga minamahal, hallelujah, na nalaman ko lamang po yun, mga minamahal, nang ako'y nagpa-check up dito, mga minamahal, hallelujah, dyan sa may Elguera, mga minamahal, na ang sabi ng doktor, mga minamahal, nung halos pagtitake ko ng 5 buwan na paggagamot ko sa sakit ko sa baga, mga minamahal, ay hindi tumalab sa sakit ko, sa baga ko, mga minamahal, hallelujah. Kaya ang sabi ng doktor, another 6 months, nagamutan na naman sa sakit ko sa baga, mga minamahal, talagang ang laki ng panghinayang ko nung panahon na yun, mga minamahal, dahil hallelujah, ang buong akala ko sa paggagamot ko, mga minamahal, talagang magaling na ako, mga minamahal, pero hindi kalooban ng malapay na gumaling ako sa gamot, mga minamahal. Talagang nag-umpisa na naman ako back to zero, mga minamahal, sa paggagamot ko, mga minamahal. Hallelujah. Talagang ayun, mga minamahal, talagang hallelujah, nung tuwang-tuwa ako, mga minamahal, nung ako'y nakarating dito, mga minamahal, talagang, pero tuloy-tuloy pa rin yun, mga minamahal, yung paggagamot ko, mga minamahal, hanggang sa hindi na maganda yung pakiramdam ko sa gamot, mga minamahal, talagang alalaking tabletas yung iniinom ko, mga minamahal, hindi na, hallelujah, side effect ng, hallelujah, gamot sa katawan ko, mga minamahal, talagang hindi na, hallelujah, hindi na maganda, mga minamahal, yung pakiramdam ko, mga minamahal, masakit na yung pag-ihi ko, mga minamahal, hallelujah, hallelujah, talagang, hallelujah, na hindi na maganda yung pakiramdam ko sa gamot, mga talagang nagdesisyon ako, mga minamahal, na into yung paggagamot ko, mga minamahal, sabi ko sa ating pinamamahal na Panginoon, hallelujah, mananampalataya na lang ako sa iyo, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, tulad ng mga napapakinggan ko, mga minamahal, na patotoo, mga minamahal, na pananampalataya lang ang kanilang ginamit, mga minamahal, sila nagsigaling, mga minamahal. Pero sa kabaguhan ko sa paglilingkod sa ating pinamamahal, ng mga panahon na yun, mga minamahal, hallelujah, nagdadalawang isip ako, mga minamahal, na ihinto ko yung paggagamot, mga minamahal, baka lalong lumala yung sakit ko, mga minamahal, baka lalo akong mamatay, sabi ko sa aking sarili, mga minamahal, hallelujah. Pero talagang sumisiksik sa akin, mga minamahal, yung mga patotoo ng ating mga patiran, mga minamahal, hallelujah, talagang nagpakainit ako sa paglilingkod, mga minamahal, talagang 3 times a week, talagang dumadalo ako, mga minamahal, hanggang sa lumakas yung pananampalataya ko sa ating pinamamahal na Panginoon. Talagang hininto ko yung paggagamot ko, sakit ko sa baga, mga minamahal, na sumusuka ng dugo, mga minamahal, talagang nanampalataya na lang ako sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Ibinigay ko yung 100% na pananampalataya ko sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Walang pag-alinlangan, yung lahat ng lakas ng isip ko, lahat ng katawan ko, itinuon ko sa pananampalataya ko na yun, mga minamahal, talagang itinapon ko yung gamot, bagamat libre yan, mga minamahal, hallelujah, na dinadala sa bahay namin dyan, mga minamahal, hallelujah, talagang hallelujah. Talagang itinatapon ko yun naman, talagang nanampalataya na lang ako sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Ipinagkalob ko ang 100% na pananampalataya ko sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo, mga minamahal, yung sakit kong tuberculosis, mga minamahal, na sumusuka ng dugo, mga minamahal, hallelujah, pinagaling yun ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah, napakabuti ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Hindi man ako karapat-dapat, mga minamahal, isa ako sa kinabaga ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus, na pakitaan ng ganung himala sa aking buhay, mga minamahal, talagang nung araw, mga minamahal, wala naman akong ginawa, mga minamahal, kundi magbisyo, mga minamahal, pero talaga nandiyan yung kahabagan ng ating pinamamahal na Panginoon. Talagang napakabuti ng ating pinamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nagpapasalamat ako sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus dahil, hallelujah, nung araw, mga minamahal, lahat ng bisyo ng kalalakihan, mga minamahal, na sa akin, mga minamahal, paninigarilyo, pagmumura, lahat, mga minamahal, pati pagdodroga, mga minamahal, talaga natikman ko yan, mga minamahal, hallelujah. Pero nung ako'y makakilala sa gawain ng Jesus Merced International Ministry, mga minamahal, lahat yun inalis ng ating pinamamahal na Panginoon. Talagang napakabuti ng ating pinamamahal na Panginoon, hallelujah. Nagpapasalamat ako sa ating pinamamahal na Panginoon, hallelujah. Dati, mga minamahal, nung araw, hallelujah, nung kami mga kabataan pa, mga minamahal, hallelujah, pag may narinig kaming mga sayawan dyan sa lugar naman, mga minamahal, talagang, hallelujah, talagang pinupuntahan namin yan, mga kami magbabarkada, mga minamahal, hallelujah. Talagang napakabuti ng ating pinamamahal na Panginoon dahil, hallelujah, na ang Diyos dito natin pinaglilingkuran ay nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal, dahil, nasabi ko, mga minamahal, dahil, hallelujah, nung panahon na yun, mga minamahal, nung sayawan, mga minamahal, talagang, may pinuntahan kami isang sayawan dyan sa lugar namin, mga minamahal, talagang nagkagulo dyan, mga minamahal, hallelujah. Alam niyo man, dati, mga minamahal, talagang grupo-grupo yan, mga minamahal, talagang, hallelujah, nagkagulo yan, mga minamahal, hallelujah. At isa ako sa nasaksak, mga minamahal, dahil nagkagulo nga, mga minamahal, dahil may patalim na hawak yung aming kalaban doon sa kabila, mga minamahal, talagang nasaksak ako sa likuran ko, hallelujah. Nagpapasalamat ako, mga minamahal, sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus dahil hindi naman ganun kagrabe. Hindi ako pinabayaan ng ating pinamahal na Panginoon ng panahon na yun, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, hallelujah,
yung nakasaksak sa akin, mga minamahal, talagang binago na rin siya nating pinamamahal na Panginoon. Dahil alam niyo, mga minamahal, nung 48 Church anniversary, talagang doon sa lugar ng Luneta, mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, mga minamahal, nakita ko siya doon, mga minamahal, yung nakasaksak sa akin, mga minamahal. Hallelujah, nakadamit na rin siya ng, hallelujah, ng bilang isang mga awit, mga minamahal, talagang binago na rin siya ng ating pinamamahal na Panginoon. Isa pa, mga minamahal, hallelujah, isa na rin siya manggagawa ng gawain ng Jesus Crusade International Ministry. Talagang, hallelujah, napakabuti ng ating pinamamahal na Panginoon. Talagang ang tunay nga, mga minamahal, ang Diyos natin dito ay nagbabago ng buhay ng tao. Hallelujah, napakaraming dapat pasalamatan sa ating pinamamahal na Panginoon. Himala, mga minamahal, pero talagang, hallelujah, sadyang maiksi ang ating oras, mga minamahal, kaya hanggang dito na lamang po, hallelujah, ang lahat ng kapurihan at pasasalamat at paglululhat, pagdatakila ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Jonathan Andres sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at yung ating napakinggan, mga minamahal. Totoo yun, mga minamahal, na lahat ng talagang tumalo, lahat ng sumampalataya sa ating dakilang Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry ay tunay na pinagpala. Amen. At lahat ay tunay na pinagpala ng ating dakilang Diyos. Bakit, mga minamahal? Dahil may propeta ang ating dakilang Diyos na inilagay sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat tayo, lahat mga minamahal ay pumalakpak ng malakas para sa ating buhay na Diyos. Amen. Praise the Lord. Kung mahina tayong pumalakpak, mga minamahal, ang ating mga problema, ang ating mga karamdaman, hindi yan lalayas, mga minamahal. Amen. Dahil kung tayo ay mahina, hindi tayo iiwan ng karamdaman na yan, mga minamahal, dahil ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, if we are weak, He is strong. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At tayo na po ay dadako na po sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ating ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Risa Briones at maghanda po ang beloved choir. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal sa magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang magandang tanghali na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong muli niya pong ibinigay upang makapagpasalamat po sa mga dakilang bagay na ginawa niya po sa aming buhay mula po nang makakilala po kami sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, mga minamahal, year 2016 po andyan po na akala ko po ang buhay namin talagang walang hanggang puro alala po, mga minamahal, dahil that time pong aking beloved husband po ay alipin po ng masasamang bisyo at pagbabarkada, mga minamahal. Andyan po na madaling araw na po yan umuuwi at lasing pa po yan lagi at ang dami niya pong nasasangkot ang mga sako ng mga minamahal. Ngunit isang araw po, mga minamahal, sinabi niya po sa akin na hanapin ko daw po yung bahay-sambahan dito sa dako ng Mamarlao. And that time po, mga minamahal, ako rin po isa na pong binyagan na rin isang born-again Christian po. Ngunit ito po ay sa isang Trinitarian Church dito rin po sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Nung sinabi niya po sa akin na hanapin ko po ito, andyan po na talagang tinatanggihan ko po. Ang sabi ko po sa kanya, bakit ko pa hahanapin ang sinasabi mo na church na yan samantalang may dinadaluhan na ako? Pero andyan po talaga yung pag-i-insist niya, mga minamahal, na hanapin ko daw po ito dahil baka isang araw raw po ay makasama ko siya na dumalo dito. Yun po, mga minamahal, nagtumanim po yun sa isip ko, ano kaya ang meron dito sa gawain na to? Kaya dahil po sa pag-i-insist niya, mga minamahal, talagang hinanap ko nga po ang gawain na ito. At alam niyo po, mga minamahal, after 1 or 2 weeks lang po, mga minamahal, tunay na
ang aking beloved husband po ay muling nagbalik po sa panambahan po dito sa ating banal na simbahan. Alam niyo ba mga minamahal, talagang ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang tunay na kapayapaan po sa aming buhay na wala pong kapalit na material na bagay. Ang isang imposible po ay talagang ginawang posible ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo ba mga minamahal, nagbalik din sa aking isipan ng mga kinikwento niya sa akin that time na tunay na kahit napawalay na po siya dito, andyan po na talagang pinag-iingatan po siya na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. May time po noon na nakwento niya sa akin na siya po ay nakasakay po sa bus nung nandun pa po kami sa dako ng Cavite. Andyan po na talagang malapit na po silang madisgrasya at mababangga na po yung bus na sinasakay niya. Ngunit andyan po na siya po ay nananalangin at alam niyo ba, talagang pinatigil ng ating mahal na Panginoon ang kanyang bus na sinasakay nung kaya nakauwi po siya ng safe noon mga minamahal. Wala po akong kaalam-alam na may nangyari na sa kanya. Talagang tunay po na kapag nabautismahan po tayo dito, talagang pinag-iingatan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At meron din po rin siyang kinwento sa akin that time na, actually hindi niya po kinwento, yung mga kasamahan niya po sa trabaho noon, sa dako po ng Cavite rin dyan sa may Robinsons, andyan po na talagang isang gabi po na gabing-gabi na po yan umuwi, halos madaling araw na po, na lasing. Tapos kinabukasan po, andyan po yung kanyang mga kasamaan sa trabaho. Tinanong po ako kung ano daw po ang nangyari kay Xander that time. Sabi ko, wala namang nangyari sa kanya. Bakit ano ba yung nangyari? Alam niyo po ang sabi nila, 3 po silang nakipag-inuman that time. Inabot po sila ng madaling araw. Andyan po na iniwan daw nila si Xander dahil yung mga 3 kalalakihan na sumalubong po sa kanila, may mga dala pong sanda, may mga patalim po na dala at iniwan nila si Xander doon na nag-iisa po siya, tas 3 po yung mga yon. Subalit, alam niyo pa nga minamahal, sabi ko sa kanila, wala pong nangyari kay Xander. Takang-taka po sila samantalang tinakbuhan daw nila at iniwanan. Tunay po talaga na pinrotektahan si Xander na ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan. Tunay nga po na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Kaya wag po tayong mapagod sa paglilingkod at pagsisilbi sa Kanya dahil talagang sa lahat po ng oras, lalo na sa panganib, tayo po ay Kanyang pakaiingatan. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tinuruan niya po ako na magsuot na may kabanalan dahil dati-rati po ako po ay nahihiyang magsuot ng mga palda po at mga bestida dahil nga po lagi ako pong nakapantalo, nakashort dahil ito po nga pong aking nakasanayan. Subalit sa patuloy po nagpagdalo at pananambahan sa banal na gawain nito, andyan po na ako po ay nagtutong magsuot ng may kabanalan. Kaya labis ko po itong pinasasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat rin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya po sa amin sa araw-araw, sa paglabas po at pagpasok namin sa aming tahanan, sa pagpasok po sa trabaho at sa eskwelahan ng aking mga anak. Andyan po ang kanyang pag-iingat at salamat rin po sa pagbibigay niya ng wisdom and understanding sa pag-aaral po ng aking mga anak. At bagamat hindi po karapat-dapat, patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit at yung isa po ay bilang part ng webcast team po. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Reza Briones sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na totoo yun mga minamahal ang ating dakilang Diyos ang patuloy na mag-iingat sa ating buhay mga minamahal, patuloy na mag-aayos sa mga talagang family na walang kapayapaan dahil ang ating dakilang Diyos, siya ang prinsipe ng kapayapaan. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at dyan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating beloved choir, inaanyayahan ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawi sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo ako alisin. Ang Espiritu
banal, ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. At sa iyong harapan, huwag kong alisin ang Espiritong Banal maghari. Ang galot na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan po ang ating beloved choir, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Praise the Lord. This is a celebration. This song up top we were meant to be easy, so we could sing them together. Psalms 118, it says, "This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it." Do you have joy? Let me hear you. This is the day that the Lord has made. Whatever happens, I will give you praise. You brought me out of the darkness and you with me all the way. Hey, this is the day, a brand new day. Hey, hey, this is the day that the Lord has made. Now you know it. Clap your hands like this. Help me sing it. Day that the Lord, whatever happens, I will give you praise. Be out of darkness and you with me all the way. Hey, this is the day, a brand new day. Hey, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, I will rejoice. God gave you mercy, so I made my choice to live for Him and bless His name. This is the day, a brand new day. Hey, this is the day that the Lord has made. I will rejoice. God gave me mercy. Do I make my choice to live for Him and bless His name? This is the day, a brand new day. Hey, this is the day that the Lord has made. Every second, every minute, every hour, and I mean it, I will. The day that the Lord has made. Every minute, every hour that I mean it, I will. This is the day that the Lord has made. Every second, every minute, every hour that I mean it, oh, I will. And there's joy, and there's peace. And there's joy, and there's peace. No matter what, come what may, this is the day that the Lord has made. This is the day. This is the day. No matter what might come what may, this is the day that the Lord has made. This is the day. It's the day. No matter what might come what may, this is the day that the Lord has made. This is the day, a brand new day. It's the day that the Lord has made.
Let me hear the worshipers with all of their praises. Come on, everybody, put your hands together because all the praise belongs to our God. Here we go. Every praise to our God. Every word of worship with one accord. Every praise to our God. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah to our God. Every praise is to our God. Every praise is to our God. Every word of worship with one accord. Every praise to our God. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah to our God. Every praise to our God. Every praise to our God. Every word of worship with one accord. Every praise to our God. Sing hallelujah to our God. Glory, hallelujah to our God. Every praise is to our God. This is what I love. God, my Savior. God, my healer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. God, my Savior. God, my healer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. God, my Savior. God, my healer. God, my deliverer. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Yes, He is. Every praise to our God. Every word of worship with one accord. Every praise. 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 Every praise is to our God.
When my friends describe the holy city, streets of gold and pearly gates and mansions everywhere. The flowers never fade nor lose their beauty. A treasure to behold beyond compare. They tell me that there'll be no tears nor sorrow, with clouds of pain and suffering, a part of skies or blue. And if you ask me why I've really wanted heaven, there's only just one thing I wanna do.
Ika'y tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At pagkapiling ka doon siya, kailan ka ba? At sa puno ka, may buhay na walang hanggan. Kaya't ako'y patuloy na aaskan sa paglilingkod. Kami ay di manghihina sapat na sa akin ang malaman. May langit pala doon ay naghihintay. Ang magkapili ka, Jesus, ay sapat na sa akin. At sasabihin mo na naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At magkapili na kita sa hirap mga. At magkapili ka, Jesus, ay sapat na sa akin. Sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At magkapiling na kita kailan ka. At magkapiling ka, Jesus ay sapat na sa akin. Sasabihin mo, anak, naging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Makapiling kita, kailan pa ba? Hallelujah! Ang makapiling ka, Jesus ay dapat na sa akin. At sasabihin mo, anak, naging tapat. Hallelujah! Iyong Panginoon, makapiling.
One life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart. I couldn't express. Oh, I know that I must give my only one life to offer you. Serve you now and forever. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say the gratitude in my heart I couldn't express. So I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever, to love and serve you now and forever, to love and serve you now and forever. Praise the Lord, amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Glory to God, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Glory to God. Ating palakpakan, ating napakabait na Panginoon Jesus. Praise the Lord, glory to God, hallelujah. God bless po, beloved choir, hallelujah. Totoo po, damang-dama natin ang matamis na presensya ng ating mahal Panginoon. Dahil sinabi sa banal na kasulatan na sa huling panahon, aking ibubuhos ang banal na Espiritu Santo. Glory to God, purihin natin mahal Panginoon Jesus. At tayo po ay narito na po sa maikling pagpapaliwanag ng ating may pagkakaloob ng banal na handog sa ating dakilang Diyos. Ngunit bago sa lahat, ako po ay nag-aalay ng katastasang pasalamat, papuri, pagsamba sa ating buhay na Diyos, ating pinakamamahal na Panginoon Jesus lamang. Praise the Lord, glory to God. Ganun din po, we'll always cherish the blessed memories and golden teachings of our beloved parents in the Lord sa pangunguna ng ating beloved evangelist, Pastor Will de Almeda. Kabalikat po ang ating beloved assistant, Pastor Lina Comon Almeda. Pinapaabot ko rin po ang buong pagbati sa buong Almeda family and to our beloved ordained preacher, Bobo Nier, na siya po nangasiwa dito sa ating banal na gawain, dito po sa San Carlos Outreach, maging sa Umingan Outstation. Praise the Lord. Ang pagbati rin po sa ating beloved elders of the church, beloved preachers, and to our beloved instrumentalists, at sa inyo pong lahat, beloved brethren in Christ, beloved visitors, isang mapagpalang hapon sa pangalan ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Glory to God, hallelujah. Ako po'y pinagpalalubos na narito muli sa inyo pong piling. Hallelujah, glory to God, dahil matagal na rin po tayong hindi na
nagkita, at sa oras na ito, ako po'y nagagalak, ako ay makakahatid po ng maikling exhortation patungkol sa ating pagkakaloob, na ito po ay hindi basta-bastang pagkakaloob, dahil ito po ay holy, banal sa ating mahal Panginoon, ang pagkakaloob ng ating tithes and love offerings. Praise the Lord. Glory to God, tayo po ay narito, tinawag ng mahal Panginoon, hindi lamang sa ordinaryong pagkatawag. Tayo ay pinili ng Panginoon na magbigay ng kaluwalhatian sa banal na pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya nga pong binabanggit sa banal na kasulatan sa 1 Corinthians chapter 1 verse 26, sapagkat masdan ninyo ang inyong pagkatawag, mga kapatid, na hindi ang mararaming marunong ayon sa laman, hindi ang maraming may kapangyarihan, hindi ang maraming mahal na tao ang mga tinawag. Kaya tayo ay narito, pinagpalan lubos na tayo ay nandito ngayon sa piling ng ating mahal na Panginoon Jesus. Totoo na tayong lahat ay pinili at tinawag upang maglingkod sa kanyang banal na pangalan. Kaya nga po tayong lahat, bagamat ang ating exhortation at maikling pagpapaliwanag, ito po ay paulit-ulit natin naririnig. Ngunit ganyan po ang pagmamahal ng Panginoon. He is the God of repetition. Paulit-ulit ang pagmamahal ng Panginoon, hindi nagsawa kanino man. Bagamat ito ay lagi natin napapakinggan, ngunit ang mga nakikinig ay sadyang laging pinagpapala ng ating pinakamamahal Panginoong Diyos. Praise the Lord, glory to God, hallelujah. Kaya tayong lahat ay magpasakop sa makapangyarihan Diyos. Ang banal na utos ng Panginoon, ito po ay nagbibigay buhay at biyaya sa sino man na nakikinig at gaganap sa bawat kautusan ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Kaya nga po sinabi sa banal na kasulatan, ay isa sa napakalagang bilin ng Panginoon na tayo, hallelujah, believe in the Lord your God, so shall ye be established. Sabi ganon, believe His prophets, so shall ye prosper. Sumampalataya kayo sa Panginoon ninyong Diyos, sa gayoy matatatag kayo. Sumampalataya kayo sa kanyang mga propeta, sa gayoy giginhawa kayo. Palakpakan natin ating mahal Panginoon. Praise the Lord. Totoo po ng ating beloved parents in the Lord. Sila po at talagang pinili ng Panginoon na magdala ng mga salitang ng kaligtasan sa ating lahat. Kaya tayo ay narito ngayon. Tayo ang naging bunga ng kanilang pagpapagal at pagmamahal sa banal na iglesia ng kaligtasan. Tayong lahat ay pinagpala, bagamat tayo noon ay may kanya-kanya tayong mga paniniwala, kanya-kanyang mga kinasanibang mga reliyon, ngunit iisa lang pala ang reliyon na totoo na magbibigay sa iyo ng biyaya at magdadala sa iyo sa buhay na walang hanggan. Kaya tayong lahat ay narito, pinagpalan lubos. Kaya nga po, ang bawat isa na narito, bagamat ikaw ay baguhan man o datihan, ang iniisip ng Panginoon, bago pa tinawag ng Panginoon Jesus, ay puro kapayapaan lamang, ni hindi kailanman naging nalugod ang Panginoon sa mga makasalanan, kundi sila'y manumbalik sa piling ng ating dakilang Diyos. Kaya nga pong sinasabi sa banal na kasulatan sa Jeremiah 29, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip ng aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa kapayapaan at hindi tungkol sa kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa sa inyong huling wakas. Palakpakan muli ang Panginoon. Yan po ang gusto ng Panginoon. Puro kapayapaan ang bawat isa. Ngunit tayong lahat na naging makasalanan noong paman sa harapan ng Panginoon. Dahil sinabi nga po ng banal na kasulatan, ang lahat ay nangagkasala at hindi umabot sa pamantayan ng dakilang Diyos. At ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ngunit hindi po tinapos ng Panginoon doon ang mga kautosang iyon. Ang gusto ng Panginoon ay mabuhay mulit panumbalik. Subalit, sabi ganon, ang dulot ng Panginoon ay buhay na walang hanggan. Glory to God. Hallelujah. Kaya tayong lahat, hallelujah, ay pinili ng Panginoon para magdala ng bunga sa kanyang banal na paanan sa pamamagitan ng ating ipagkakaloob ng mga ikasampung bahagi at mga handog. Dahil ang layunin natin bilang isang mananampalataya at anak ng katastasang Diyos, tayo making kabalikat niya sa pagliligtas ng marami pang kaluluwa na umiiyak. Sila'y tumataghoy, sila'y nananalangin sa mga Diyos na hindi nila kilala, sa mga Diyos na patay, nahahabag ng lubos ang ating mahal Panginoon. Ganon din tayo noon, na kung sino-sino ang tinatawagan natin, ngunit tayo lagi nandoon, lagi sa sumpa, sa kahirapan at walang kailanman katugunan ang ating daing sa ating mga
kinagisnang mga Diyos-Diyos ang iyon. Ngunit sa kahabagan ng Panginoon, tayong lahat ay pinagpala na ang malaman mo lamang ang salita ng Panginoon patungkol sa mga bagay na ito. Ito'y napakalaking biyaya na sa ating lahat na mabuksan ang kaalaman natin sa salita ng Panginoon. Dahil sinabi sa banal na kasulatan, ang mga tao ay sila'y napahamak dahil sila naging mangmang sa salita ng Panginoon. Kaya salamat sa ating beloved, mahal na Panginoon, na tayo binigyan ng parents in the Lord sa pangunguna nating beloved evangelist, Pastor Wilde Almeida, na tayong lahat ay pinagpala. Kaya narito tayo ngayon, umaawit tayo ngayon. Na ang awiting ito, ang ating papuri, ito po ay sadyang nakakaabot na sa pamantayan ng ating mahal Panginoon, sa mga buhay na patotoo, na nagpapahayag ng kapangyarihan ng ating mahal Panginoon, ng kanyang kabutihan, at siya'y buhay na Diyos magpakailan paman. Ang iaalay naman natin ngayon ang lahat ng klase ng papuri dahil sinabi sa banal na kasulatan na tayo nilikha ng Panginoon para magbigay ng kaluwalhatian sa banal niyang pangalan. Praise the Lord. Kaya isa po sa napakalagang bagay, bagamat tayo umawit na ng mga papuring awitin, tayo nagpahayag ng mga patotoo, buhay na patotoo bilang pasasalamat, tayo naman ay mag-aalay ng banal. Ito po'y banal na tithes and love offerings. Dahil sinabi nga po sa banal na kasulatan sa 2 Chronicles 31 verse 12, ang sabi dito, at kanilang pinagdalhan ng mga alay at ng mga ikasampung bahagi at ng mga itinalagang bagay na may pagtatapat. Palakpakan natin mga Panginoon. Praise the Lord, great God, at kanilang pinagdalhan ng mga alay at ng mga ikasampung bahagi at ng mga itinalagang bagay na may pagtatapat. Praise the Lord. Sa banal na kasulatan ito, tayo tinuruan ng ating beloved parents in the Lord, hallelujah, na magkaloob ng ikaputhandog. Dahil sinabi nga po natin ipagkakaloob na ikaputhandog dito, ang tithes, ang ibig sabihin po ng tithes, anuman ang mga dumamping biyaya sa iyong kamay, sahod man yan sa trabaho, o kay mga bunga ng iyong mga puno, o kaya mga nagbunga ng mga palayan o kinita ng iyong mga bakahan, ang ikasampung baging yaon ay banal at paghahari ng ating mahal na Panginoon. Sa totoo lang, hindi naman kailangan ng Panginoon ang ating mga pera, ang pagkakalob sa Kanya. Dahil siya naman ang may-ari ng langit at ng lupa. Ngunit sa pagkakataong ito, diyan ka susubukan ng ating mahal Panginoon. Dahil kung sino man ang umiibig, sabi nga sa utos ng Panginoon, sila lamang ang maliligtas. Sila lamang ang tatawaging may tiwala, may pananampalataya sa bawat salita ng ating pinakamamahal pa ng Jesus. Glory to God. Kaya ang 10%, halimbawa ikaw may 1,000 pesos na sahod, ang 100% yan ang tinatawag na tithe or ikasampung bahagi. Ipagkalob mo yan sa ating mahal pa ng Jesus plus another 10% bilang love offering. So in total, sa 1,000 pesos na yung sinahod o natanggap mula sa ating mahal Panginoon, ang 200 pesos ay pagkalob mo yan ng may kagalakan sa iyong puso. Praise the Lord. Dahil sinabi sa banal na kasulatan, for God loveth a cheerful giver. Hindi yung nag-aalinlangan ka o kay nalulungkot ka. Dahil ang bawat tibok ng ating puso, maging hiningan natin, ating mga damit na ito, kay ating bahay, ang ating sasakyan, ay lahat na ito yung pag-aari ng ating mahal na Panginoon Jesus. Ano ang ating maibibigay? Maging pala ang ating may kaputhandog na ito ay pag-aari rin ng ating pinakamamahal Diyos. Glory to God. Wala tayong kailan mapag-aari, ngunit ating ibibigay ito dahil sinabi nga po, dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukan ninyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang durungawan ng langit at ihulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Praise the Lord. Glory to God. 10% and love offering. Ito po ang susi na lagi nating binabanggit, susi ng pagpapala. At ang love offering na yan ay sinabi din po dito, ang bawat tao ay magbigay ng kanyang kaya ayon sa pagpapala na binigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Ayon sa pagpapala. Kaya nga po tayo lahat, hallelujah, tinuruan kung paano tayo maging successful, maging masaya. Dahil sa habang ikaw nagkakalob na may katapatan,
kaligayahan sa ating mahal Panginoon. Darating sa iyo ang mga biyaya. Ng mga biyaya ngayon ay ninakaw ng kaaway ng Panginoon noong paman. Ang gusto ng Panginoon maging masaya tayo lagi, malusog. At tayo lagi ay nandoon sa katapatan, kailanman sa araw at gabi, nandoon ang pag-iingat ng Panginoon. Ngunit ang kaaway ng Panginoon noong paman, tayong lahat, halila'y tinuruan na maging makasalanan at huwag sumunod sa kautusan ng Panginoon. Ngunit narito, ang kanyang mga anak ngayon, ang kanyang mga lingkod na nakikinig dahil sinabi, lahat ng mga pakinig ay makinig sa salita ng Panginoon. At hindi lamang basta makinig, bagkos ganapin mo ang bawat utos ng katastasang Diyos na makapangyarihan para ikaw ay pagpalain. Praise the Lord. Kaya nga po ang sinabi sa Leviticus na ang ating pinagkakalob na ito ay banal. Praise the Lord. It is holy unto the Lord. Sinabing ganon. And all the tithe of the land, whether of the seed of the land or of the fruit of the tree, it is the Lord's. It is holy unto the Lord. Holy po pala ang ating pagkakalob na ikasampung bagay at mga handog. At kung yan ay naging holy, ikaw ay nagiging holy rin sa paningin ng Panginoon dahil sinabi, without holiness, hindi mo kailanman makikita ang dakilang Diyos. At kung holy, ang tithes and love and offering na yan ay pinagkaloob, ang sino man, hallelujah, na mahahayuan ng tithes and love offering na holy, ang mga kaluluwang iyon na tumatawag sa Panginoon, sila rin man din ay magiging banal sa harapan ng ating pinakamamahal Panginoon Diyos. Sila ay manunumbalik na may kaligayahan, magiging kasama natin sa pagpupuri. Bagamat tayo, hallelujah, ay napakalayo. Dahil sinabi ng Panginoon, preach the gospel to all nations. Bagamat tayo nandito sa isang sulok ng isang bansa dito sa Pilipinas, ang ating pagkakaloob na ikaputhandog, ito'y makakarating sa lahat ng sulok ng mundong ito. Dahil ito'y gagamitin sa pamamagitan ng mga krusada. Gagamitin ito sa mga TV and radio crusade. Kaya yung binigay na tithes and love offering, ito po'y magliligtas ng maraming kaluluwa. Purihin natin mahal Panginoon. Praise the Lord, great to God. Hallelujah. At hindi lamang po yan. Ang mga mangmang, sabi ka naman sa salita ng Panginoon, mabubuksan ang kanilang pangunawa. At yan po ang simula. Dahil sinabi ng Panginoon, subukan ninyo ko sa mismo nagpapa-challenge kung hindi ko bubuksan ang durungaw ng kalangitan at ihuhulog ko isang pagpapala. Glory to God ng walang silid na kalalagyan. Totoo po yan. Kung akin lamang pong sasaysayin ang biyaya ng Panginoon mula nung ako ay sumampalataya sa utos ng Panginoon, hindi ko na po mabilang ang biyaya. Totoo ang bawat salita ng ating pinakamamahal Panginoon Diyos. Naparaming biyaya. Dahil siya mismo, ang Diyos na mga pangyarihan, ang nangako na kanyang sasawayin ang lahat, sabi ganon, lahat ng devourer sa ating buhay, lahat ng kahirapan, lahat ng ating problema, lahat ng mga anong klase ng panganib, sasawayin ng Panginoon para ikaw ay makapaglingkod at magmana ng buhay na walang hanggan. Praise the Lord. Ito'y gagamitin din po. Glory to God. Dahil sinabi ng ating pagkakalob ng 10% and love offering, napakalaga po ito dito sa Proverbs 24 verse 11. Sabi dito, iligtas mo silang nangadala sa kamatayan at ang mga handang papatayin ay tignan mo na iyong ibalik. Palakpakan natin Panginoon. Kung ganoon, ang mga taong wala pa sa ating mahal Panginoon, isang obligasyon natin na tayo magkaloob, halinaw yung kaputhandog, para sila'y mahayuan. Dahil ang mga taong wala pa sa Kristo, sila ay nakaatang na ngayon sa karagat-dagatang apoy. At ang utos ng Panginoon, iligtas mo silang nangadala sa kamatayan at ang mga handang papatayin at tingnan mo na iyong ibalik sa paanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Diyos. Praise the Lord. Kaya tayo pang lahat ay pinagpala, nalaman natin ang mga bagay na ito. Ang malaman lamang natin ang kalagan nito, isang napalaking blessing na po. Dahil ikaw hindi na mangmang sa salita ng kaligtasan. Praise the Lord. Kaya tayo pong lahat ay pinagpala na tayo binigyan ng pagkakataon ng Panginoon ng mga biyayang ito na ating i-share ito sa marami pang kaluluwa na tumatawag sa ating mahal Panginoon. Dahil sinabi ng dakilang Diyos, siya pumarito, hindi sa mga matutuwid, bagkos sa mga nawawalang kaluluwa. Palakpakan natin Panginoon Jesus. Praise the Lord. Kaya darating naman sa iyo ang multitude of blessings. Maraming biyaya ang nakalaan
sa sino man na sumasampalataya sa ating pinakamamahal pa ng Diyos. Sinabi sa Hebrews chapter 6 verse 14 na sinasabi, tunay na pagpapala ay pagpapalain kita at sa pagpaparami ay paparamihin kita. Palakpakan natin mahal yung Panginoon. Pararamihin niya, napakaraming blessing sa ating buhay. Bagamat tayo tumatawag sa Kanya, lahat ay kumpleto kung magbigay ng biyaya ang ating mahal na Panginoon Diyos. Praise the Lord, hallelujah. Ating pong ihanda ang ating mga tithes and love offerings at ay pangunguna ng ating beloved elder, Marlon De Vera, para sa pagtanggap at pagbasbas ng dakilang Diyos sa ating mga banal na kaloob. Praise the Lord. Amen. Galbas po sa atin. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. God bless you po, beloved brethren, beloved visitors, sa pagkakaloob ng tithes and love offerings. Glory to God. Praise the Lord. Tayo po'y darako na po sa pinakamalagang parte ng ating banal na gawain. Inihiling po na tayong lahat ay tumayo, magbigay po tayo ng galang, respeto sa dakilang salita ng dakilang Diyos na dadalhin sa ating pinagpalang preacher, ating beloved elder, Alihoben Ferrer. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat po muna yung pumalagpag ng malakas sa ating mahal na Panginoon. God bless you, Mother June. At tunay nga po mga minamahal, maraming salamat sa pag-iingat ng Diyos na karating ating mga kapatid. Dahil natin dumalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamama na Panginoon. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin sa mga oras at buhay mumula sa iyo. Pagkatang binibigay mo kami, sa amin, mga Panginoon, kami sama-sama sa iyong pagpupuri sa iyo sa buong araw ito, mga Panginoon. Mapulat sa panalangin ng aming ginagalang mga Evangelista Waldo Estrada Almeida, ay pumami naman ng mga manggagawa, humihingi kami ng kapatawaran sa mga kami supuan sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo bawat sa Panginoon. Huwag mo naman tignan namin nagpapagkasala kundi puso nagsisisi sa oras na ito. Pagpalay mo kami lahat at sa iyong pag-aral mga salita, lang sa iyong salita, patamalingkod sa ganang akin walang magagawa. Basahan lamang, alikabok lamang ako sa harapan. Ngunit gamitin mo dahil yung papapalang espiritual. Sa iyong pumami ng kapatid sa tako ito, lalo ang pumami naman ng mabisita. Pagpalay mo kami lahat, mga Panginoon, at sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyong hadlang, gawa ng kaaway, demonyong antok, kasaut, in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name, amen and amen. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay makaupo at ating pong pag-aralan ng salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. Lahat po muna ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay bago po lahat ay ako rin po bumabati ng isang magandang hapon sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At pinanguna po natin pong ginagalang minamahal na Evangelista, ating beloved Evangelist Waldo Estrada Almeida. At we give due honor and respect to the beloved family of our beloved parents in the Lord. Of course, we remember and cherish the blessed memories and teachings of our beloved Pastor Waldo Estrada Almeida at ganun po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comona Almeida. Sa ating mga beloved workers, a pleasant afternoon po. Sa ating mga beloved elders, ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Minsanan pa nating palakpakan ng napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Walang matutulog ngayon mga minamahal. Amen. Sapagkat napakahalaga na yung full attention ng mga anak ng Diyos sa bawat pag-aaral ng salita ng Diyos. Atin po munang basahin mga minamahal ang ating unang talata dito sa Aklat ng Awit. Ang kabanata ay 77, talatay 11 hanggang 12. Amen. Ganito po ang pagkasabi, babanggitin ko ang mga gawa ng Panginoon sapagkat aalalahanin ko ang mga kabagabagan mo ng una. Sa 12, bubulayin ko ang lahat ng iyong gawa at magmumuni-muni tungkol sa iyong mga gawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ating po na pamagatan mga minamahal ang ating pong pag-aaralan, the need to meditate the works of the Lord. Alam po niyo mga minamahal, ito po'y nakakalimutan ng maraming mga Kristiyano kung paano mag-meditate, paano pagbulay-bulayan ang mga gawa ng Diyos sa ating pong buhay. Ang ginagawa ng normal na Kristiyano, most of the time, pagdating ng linggo, dalo na lang, pagkatapos ng dalo, nakalimutan na lahat. After gawain, we do our works, we do our daily, di ba? Yung ating mga ginagawa, araw-araw, busy tayo, and we don't have even a moment to meditate on the words of God. Yan po mga minamahal, ano bang kayang gawin ito? Bakit kailangan bakit kailangan gawin yan? Sa dami ng trabaho ba naman? Importante nakatulong na lang ako. Importante tumalaw ko Miyerkules. Importante tumalaw ko ng Biyernes. Bakit kailangan pag-aralan at sabihan tayo na mahalaga ang pagbubulay-bulay sa mga gawa ng Diyos? Sabi dito mga minamahal, our thanks and gratefulness as we meditate the works of God is sweeter if delivered with passion. Yun daw ating pagpapasalamat sa Diyos ay as we meditate the works of God, nagiging matamis ito kapag ito'y ating pong ginawa ng may grabing pagnanais na pasalamatan ng ating mahal na Panginoon. It's not just by words.
It's not just by whatever gesture you wanted to do. Ang sinasabi ng Biblia, the passion. Yung pagnanais mo, pag sinabi nating passion, mga minamahal, ang ibang word dito, yung pagkahumaling. Amen? Yung parang gustong-gusto mong gawin. Ito yung tinatawag na matinding pagnanais. The thing that you are craving for. Di ba, pag gusto-gusto mong kumain ng pansit, I'm craving for the pansit. Ginagano natin, mga minamahal. Because kapag ganun daw ang pag-deliver natin ng ating pong pagbubulay-bulay sa mga gawa ng Diyos, the meditation becomes sweeter. Mas masarap itong samyo galing sa ating mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya napakahalaga na tayo po, mga minamahal, after ng banal na gawain, ito po, mga minamahal, ay nakita nyo, bakit tayo pinagsusulat ng mga verses? Bakit tayo pinagsusulat? What's our takeaways sa mensahe ng Diyos? Hindi lang yan para tayo po, mga minamahal, ay ma-memorize natin ang verse. Dahil pare-pareho naman ang verse na ginagamit. Amen. Kung ikaw ay 30 years na sa banal na gawain, lahat na yata ng verses na isulat mo na dyan. Pero hindi yung verse ang pinag-uusapan niya, kundi kung paano dinala ang mensahe ng Diyos. Kung paano gustong iparating ng mahal na Panginoon ang kanyang mensahe sa kanyang mga anak. That is the takeaways na dapat gawin ng mga anak ng Diyos. Amen? Passion drives our desire to push serving God or to push loving God despite the hurdles of this life. Ito daw po, mga minamahal, na tutulak sa atin para tayo po'y lalo pang umibig sa Diyos. Ito po, mga minamahal, tutulak sa atin upang tayo po'y lalo pang maglingkod sa ating mahal na Panginoon. But if we lose this meditation, if we lose this passion, sinasabi ng Biblia, yun ang tinatawag nating kinakailangang bantayan. Dahil hindi mo na lang napapansin, napakabigat na ng kamay mong pumalakpak. Hindi mo napapansin, mga minamahal, nagiging burden na ang iyong katawagan. Ano ba yan? Ang hirap naman, papuri na sila ng papuri. Sa akin, ang haba naman. Palinis sila ng palinis ng CR kapag binyal duty ka. Binibilang mo na ang hirap. Bakit? Hindi na ito nagiging push sa iyo. You are losing the passion of serving God. Nawawala na yung pagkahumaling mo sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya ang sinabi ng ating unang talata, sabi niya, babanggitin ko ang mga gawa ng Panginoon. Pumalakpak po tayong lahat, mga minahal sa ating mahal na Panginoon. Pag sinabing babanggitin, ibig sabihin, iisa-isahin mo yan. What are the works of God in your life? Amen. Kapag tayo nagpapatotoo, mga minamahal, tayo mga minamahal ay ang dami na natin nakakalimutan ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Bakit? We miss to write down all the works of God. Nakakalimutan natin, mga minamahal, isulat ito't ilista upang hindi natin makalimutan. Ang ginagawa ng mga matatalinong Kristiyano, meron silang tinatawag na Book of Testimonies. Amen? Nung ako'y una nakakilala itong aking buhay, pero nung ako'y nakakilala, narinig ko yung sound system. Sabi sa Jesus Miracle Crusade, pumunta ako, yung aking karamdaman, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ilan sinabi karamdaman lang, hindi nga mabanggit ko anong karamdaman. Bakit? We start to forget the works of God. Banggitin mo pangalan mo, cancer ang aking karamdaman. Ang aking karamdaman ay ubo pinagaling ng Diyos. Ang aking karamdaman ay leukemia. Ang aking karamdaman ay, ibig sabihin, mga minamahal, hindi po pwedeng pinagaling ang aking karamdaman. Anong karamdaman? Because if we cut that down, unti-unti nating makakalimutan ang kapangyarihan ng Diyos. Ang sabi diyan, aalalahanin ko sapagkat aalalahanin ko ang mga kabagabagan ng una. Aalalahanin daw natin kung anong ating buhay dati. Amen. Amen. Lahat ng mga bagay na ating dinanas noon nung hindi pa tayo mga Kristiyano, hindi daw dapat kinakalimutan yan. Although hindi na tayo dapat mamuhay diyan,
Pero hindi natin dapat kinakalimutan yan. Inaalaala natin yan. Bakit? Dahil sa pag-alaala natin ang bagay na yon, hindi natin makakalimutan kung sinong tumulong sa iyo nung oras na ang mga tao'y nilalayuan ka. Nang mga kamag-anak mo ay tinatakwil ka. Hindi mo makakalimutan, mga minamahal, kung sino ang Diyos na kumupkup sa iyo at tinayo ka muli ng mahal na Panginoon. Kaya ang sabi diyan, napakahalagang alalahanin ang mga oras o kabagabagan nung una. At ang sabi diyan, bubulayin ko ang lahat ng iyong mga gawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. We start to forget this thing. Amen? Kaya nga nalalamig ka eh. Kaya nga ang sabi ng kanta, count your blessing one by one. Amen? Kapag ikaw ay nalulungkot, start to count your blessing. Do not count the trials. Count the blessing. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And one by one, all the trials will vanish. Mawawala yan. Because God can turn sufferings into happiness. God can turn all the sadness. Kaya niyang ikutin yung mga kalungkutan ng iyong buhay na maging isang pagpapala sa iyong buhay. Bakit? God is in control. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Magmumuni-muni ako tungkol sa iyong mga gawa. Tanungin natin, mga minamahal, how? Sa pagkatandaan niyo, mga minamahal, ito yung bagay na gustong alisin ni Satanas. Yung ating passion sa paglilingkod sa Diyos. Yung ating kauhawan sa pagkikinig ng salita ng Diyos. Pagkaalam ng kalooban ng Diyos. Si Satanas will try all means to steal our passion. Ating basahin, Lucas 22, talatay 31 hanggang 32. Kindly. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ito po ang pagkasabi, Simon, Simon, narito, hiningi ka ni Satanas upang ikaw ay maliglig niyang gaya ng trigo. Datapwat ikaw ay pinamamanhik ko na huwag magkulang ang iyong pananampalataya at ikaw, kung makapagbalik kang muli, ay papagtibayin mo ang iyong mga kapatid. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Grabe. That time, si Simon, mga minamahal, ay talaga grabe. Yung grabing kanyang kainitan. Hindi ako pwedeng hiwalay sa iyo. Amen. Ganyan din tayo, mga minamahal. Tandaan niyo, mga minamahal, kapag nakikita ang passion sa buhay ng tao, yun ang tinatarget ni Satanas. Ngunit tandaan niyo, target lang yan, hindi kanya pwedeng galawin. Hindi ka pwedeng niyang kantiin sapagkat nasa iyo ang kapangyarihan ng ating mahal na Panginoon. Pero ang sabi niya, all eyes siya sa iyo. Magkamali kang minsan, delikado ka. Amen? Amen? Kaya hindi dapat pinakakawalan ng kainitan sa paglilingkod sa Diyos, mga minamahal. Huwag na huwag kang lilikan. Amen? Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, sabi, Simon, Simon, behold, Satan has desired to have you. Kaya yung mga mainit, mga grabe, pag naman pa na prosesya ng Diyos, huwag mong bibitawan yan. Dahil ang sabi ng Biblia, mga minamahal, si Satanas, gusto kang kunin uli. Gusto kang manlamig. Gusto kang manlupaypay. Bumaba sa iyo katawagan. Hindi ka na maging manggagawa. Hindi ka na magbibigay. Hindi ka na magiging magpakainit. Hindi ka na magiging instrumentalist. Hindi ka na magiging elder. Amen. Yan ang gusto ni Satanas kapag nakita niyang nagpapagamit ka. Pero ang isang bagay na mayroon tayo na wala si Satanas, na hindi niya tayo magalaw, ang sabi diyan, that he may sift or salain you as wheat. But I have prayed for you that thy faith fail not. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ipinapanalangin tayo ng Diyos para tayo'y hindi bumigay. Manatili ang kainitan mo. Amen? Nais na mahal na Panginoon, bagamat nandiyan si Satanas, is trying his best to steal the passion that you have. Ang sabi ng mahal na Panginoon, my prayer is for you not to fail in faith.
At siguradong sinasabi ko sa inyo, mas makapangyarihan ang ating mahal na Panginoon Hesus kaysa kay Satanas. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And when thou art converted, take note the word sabi dyan sa English niya mga minamahal. And when thou art converted, maraming mga tao, mga minamahal, they have faith but they are not converted Christians. Amen? Pag sinabing converted Christian ka, after knowing the will of God, after knowing what God wanted us to do, yung dating gawa mo nawawala. Amen? Dating manginginom ka nawawala. Naninigarilyo ka dahil alam mong yan ay magsisira sa templo ng Diyos. Kinakalimutan mo na ang mga bagay na yan. Nagsisinungaling ka dati, ngayon hindi na. Dati-dati, salot ka ng lipunan, ngayon binabago ka naman na Panginoon. Bakit? After knowing the will of God, kino-convert ka ng ating mahal na Panginoon. Binabago ka ng ating mahal na Panginoon. Dati-dati ang nais mo kapag mayroong tugtog ka narinig, tug, disco, punta tayo dyan. Pero ngayon, isama ka man, may kotse mang magdadala sa'yo, sasabihin mo pa rin, my heart is not on those happenings. Amen? Wala doon ang aking puso. Ang puso ko ay nasa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Ang puso ko ay nasa paglilingkod sa Diyos na buhay. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag si Satanas will try all his means para sa tayo kunin yung passion na meron tayo, anong ginagawa niya mga minamahal? Ang ginagawa niya, yung isip mo, ipo-focus niya doon sa mga makamundong bagay. Amen? Ino-offeran ka ng kung ano-ano mga bagay. Lahat, karangyaan sa buhay. Masama ba maging marangya? Hindi. Pero siguraduhin mo lang, kapag ikaw ay nasa karangyaan, nandun pa rin dapat ang mahal na Panginoon sa gitna ng karangyaan na yan. Masama bang maglingkod na ikaw ay magtrabaho? Ikaw ay magtrabaho, masama ba yan? Hindi. Pero siguraduhin mo kapag ikaw ay nagtatrabaho, nandoon sa gitna niya ng ating mahal na Panginoon. Amen? Kung ikaw ay nagtatrabaho, sabi doon, ay dapat mag-short pants kayo. Sabi nung ating mga nagpapatuto, mga kapatid, mga beloved sisters, sinabi pangaral sa Jesus Miracle Crusade, bawal magpantalon, hindi sinasabi ng Biblia. Oh, amen? Kalakarado yan mga minamahal. Nakita nila, bakit hindi ka nagpapantalon? Ginagawa nila ba't ikaw nagpapantalon? Nagtatago ang ilang mga Kristiyano, mga beloved sisters. Pero kapag nakita siya ng kanilang mga boss, sasabihin nila, hindi ka sumusunod. Pero mukhang maganda nga yan. Sa susunod, yan na yung ating uniform. Palamaan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Ang Kristiyano ang nag-i-effect, nagagumagawa ng influence sa makamundong bagay. Sa mundong ito. We are the light that shines unto the world. Hindi yung world that will shine unto us. Amen? Kaya nga nakita niyo mga minamahal, bakit yung mga sa Biblia mga minamahal, kung titingnan natin mga minamahal, yung imbis na sila mga minamahal maapektuhan ng sanlibutan, sila ang nagiging ilaw ng sanlibutan. Amen? Si Daniel, nung itinapon doon sa lions den, sabi nga nung ating beloved preacher, nagpatuto nung nakaraang mga Talipaw Peace Mission, siya pakatulad ng itinapon sa lions den. Pero nung nandoon si Daniel sa loob ng lions den became the Daniel's den. Amen. Nananaig ang kapangyarihan ng mga tunay na anak ng Diyos. Sa kanilang kapangyarihan, sa kanilang buhay, mga nakikita ang liwanag na nanggagaling sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi po pwedeng ang Kristiyano lang sa banal na gawain. Paglabas ay hindi na Kristiyano. Nananatili ang pagiging Kristiyano. Sabi ko nga sa aking mga sweetheart, nakita namin minsan nung kami po naglalakad, sabi ko, malayo pa lang. Hindi nga namin kilala kung sino. Pero sabi ko, pananamit lang. Sabi ko, Kristiyano yan. Hindi nga ako nagkamali, Kristiyano nga. Bakit? Nakikita sa kanyang pananamit, kilos ang isang tunay na Kristiyano. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi mo kailangan kilalanin ang mukha. Kilos pa lang, alam mo na, siya ay tunay na anak ng Diyos. Pumalakpak po tayo ng napakalakas mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord.
Kaya nga mga minamahal, if Satan will try to steal the passion that we have, you will become mindful of the worldly fame. Nag-iisip na tayo patungkol sa sanlibutan, mga minamahal. Amen? Inisip na natin kung ano ang sasabihin ng ibang tao sa atin. Kung ganoon pa rin ang isip mo ngayon, napakadali mong o napakahina mong Kristiyano, mga minamahal. Kung ikaw, kayang-kaya kang influensya na ichinismis ka lang ng konti ay nagre-react ka na kagad, napakahina mong Kristiyano. Ibig sabihin, bawat kilos mo is being, di ba? Kung ano lang ang gusto nila, yun ang ginagawa mo. Hindi ganon dapat ang Kristiyano, mga minamahal. Hindi kung anong gusto ng tao, yun ang gagawin mo. Ang gagawin mo ay kung anong gusto ng Diyos sa iyo. Palapahan mo natin ang ating mahal na Panginoon. Amen! Maraming Kristiyano, mga minamahal, kaya nakarinig ng sometimes masasakit na salita para sila inisin, na iinis sila kaagad. Bahala niya maghalo at ang tinalupan dun sa balat. Ginagano natin, mga minamahal. Bakit? Madali tayong ma-influensya, matalo, mainis. Pero kung ikaw ay totoong Kristiyano, mga minamahal, na talagang nagpapakainit, you're trying to meditate daily the Word of God, hindi ka maapektuhan. Magtawa ang buong mundo sa iyo. Wala kang pakialam. Wag lang ang Diyos. Amen? Amen? Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Your heart and mind that is easily affected by what other people say. Ang ating puso daw, ang ating isipan, ay kung ano ang sinasabi ng mga tao, that is what we care for. Kaya kung magdadamit na mahaba, kasi nako, si kumare, baka sabi niya, di ba? Kaya ako awit ang tuto kasi ba sasabihin ng mga kapatiran ganito, ay sasabihin ng mga Kristiyano ganito. Hindi ganon ang tunay na Kristiyano. The reason why we sing is we sing unto the Lord. Kaya ka umaawit ay pinupuri mo ang Diyos. Kaya ka tumutugtog, tinutugtugan mo ang Diyos. Kaya ka tumadalo, ay dinadalo ka upang makapiling at makanig mo ang mahal na Panginoon. It is not for anything else. Pumalakpak po lahat ng mga anak ng Diyos. Everybody shout, praise the Lord. Ang sabi diyan, we want worldly acceptance. Gusto natin accepted tayo ng maraming tao. In tayo. Kapag hindi tayo pinansin, ano ba yung buhay ko? Hindi na yata ako in sa mundo. Hindi tayo dapat maging in sa mundo. Sila dapat maging in sa mundo ng isang Kristiyano. Amen? Amen? Bakit mga minapakatanda niyo yan, mga minamahal? Nakita niyo yung ilaw? Be the light of the world. Kapag ikaw ay ilaw, mga minamahal, ilagay mo yan sa dilim. Sinong nilalapitan ng mga insekto? Di yung ilaw, di ba? Sila mismo ang lalapit sa iyo, hindi ka nila alisan. So do not worry on your acceptance dahil ang mahal na Panginoon mismo ang maglalagay ng mga tamang tao upang ikaw maisagawa mo ang iyong assignment na ibinigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Makapag-preach ka, makapag-share ka, makapagbigay ka ng mga advices na makakabuti upang isang Kristiyano mapalapit sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit kapag kumakain, instead na manalangin, ang ginagawa ng Kristiyano, nililitrato yung pagkain at inilalagay sa Facebook? Huh? Nakakalimutan mo manalangin, pero di mo makalimutan mag-Facebook. Because you want other people to appreciate everything that you do. And that is nonsense. Amen? Ang tignan mo, unahin mo, ay yung kung paano i-appreciate ng Diyos yung ginagawa mo. That is by meditating the Word of the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. How to counteract ngayon ang gawa ni Satanas. Brother, paano ko lalabanan yan? Iyan ang uso ngayon. Amen? Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Sabi diyan, mga minamahal, meditating God's works provides guidance for a successful life. Lahat ng gustong pagpalain ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord. Hindi loto ang dahilan para ikaw ay pagpalain ng Diyos. Hindi kung ano-anong mga bagay na ginagawa mo. Hindi iyon ang magbibigay sa iyo ng magandang buhay. Tandaan niyo, mga minamahal. Joshua, kindly. Joshua
chapter 1, verse 8. Tingnan niyo mga minamahala, sometimes akala natin yung ginagawa natin, yun ang magbibigay sa ng magandang buhay. It is not. Kindly. Dito po sa aklat po ni Josue, Kabanatay 1, talatay 8, ang aklat na ito ng kautusan ay huwag mahihiwalay sa iyong bibig, kundi iyong pagbubulayan araw at gabi, upang iyong masunod na gawin ang ayon sa lahat na nakasulat dito. Sapagkat kung magkagayoy, iyong pagiginhawahin ang iyong lakad, at kung magkagayoy, magtatamo ka ng mabuting kawakasan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Namumroblema ka kung paano pagpalain ang buhay mo. Pero hindi mo tinitignan ang formula ng Diyos. Sarili mong formulang ginagawa mo, ay magsikap ako, kaya pagdating ng banal na gawain, ay unahin ko muna itong business mo first. Magbibigay naman ay kasapong bakit andog, okay lang yan. Hindi nasusuhulan ng Diyos. Napakayaman ng Diyos. Amen? Amen? Ang nais ng Diyos, kaya ikaw nagbibigay kasapong bakit andog mo, because gusto niya makita sa iyo ang katapatan ng iyong puso. Na despite all your needs, ginagawa mo pa rin sundan ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Yan ang napakalaga nun. Kaya sabi doon, dalhin mo. Hindi niya sinabi mga minamahal, makarating ang kasampung bahagi. Kundi dalhin mo dahil mas mahalaga ka kaysa doon sa halagang ibibigay mo. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. At sabi diyan, what is the formula kung paano tayo pagpalain ng Diyos? Makinig lahat ng mga gustong pagpalain ng mahal na Panginoon. Sabi diyan, the book of the law shall not depart out of thy mouth. Instead na ikaw ay nagmumura, dapat ang iyong binabanggit ay mga salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. Wala nang Kristiyano nagmumura. Lahat ng hindi na nagmumura, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Maski na nabibigla ka, nagugulat ka, dapat wala nang pagmumura. Ang ilan talagang, praise the Lord. Pero kapag ngang ginano ng aso, kung ano-ano man sasabihin, bumabalik ang totoong pagmumura. Hindi ganon, mga minamahal. Pag sinabing by heart and by mind, gulatin ka man sa anumang oras, puro salita ng Diyos ang mamumutawi sa iyong mga labi. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Meditate day and night. Pagbubulay-bulayan daw ang napakinggan at napag-aaralang salita ng Diyos. Day and night. Amen? Amen? So kung anong nabasa mong talata ngayon, tulad ng unang talata natin mga minamahal, ibig sabihin pag-uwi mo mamaya, bago ka matulog, paano ko ganawa yun? Anong nais ng Diyos na gawin ko? Pag-gising mo bukas na umaga, may Bible devotion ka, may word ka nabasa doon, paano ko isasagawa ito ngayon sa aking buhay sa buong araw na ito? Lord, tulungan mo ko na may isagawa. Ganun mga buhay ng Kristiyano, it's a meditation day by night. We always communicate to God. Nakikipag-usap tayo parati sa ating mahal na Panginoon. Dahil alam natin mga minamahal, sa pagsagawa natin ng bagay na yon, magkakaroon tayo ng magandang buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang ilang Kristiyano, mga minamahal, nag-aaburidong masyado. Paano ko i-close ang deal ng business namin? Paano ko siya mapapasikatan? Paano ko yung aking presentation ay mamangha siya at magsabi niyang, it's done. Hindi mo kailangan magpasikat, mga minamahal. Unahin mo na pagbulay-bulayan ang salita ng Diyos. Lahat ng nagiging hadlang sa nais ng Diyos para sa iyo, kayang-kaya niyang alisin yan. Nagkatatanong yung salita niyo, bago kayo pumunta, nagpapauna ang anghel upang sa iyong pagdating, lahat ng bagay ay okay na. Hindi mo na kailangan gawin ng anumang bagay. Planchadong-planchado na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Tanong, paano ba ang mag-meditate? Amen? Yung mga Indiano, ginaganon natin. Amen? Hindi ganun. Simple lang ang kailangan mong gawin sa meditation, mga minamahal. Meron tayong sinasabi na yung 4 W's and 1 H. Amen?
Pag sinabing 4 W's, ay hindi na, ano, what, who, when, where, and how. Ano ibig sabihin niya mga minamahal? Pag sinabing what, anong dapat mong i-meditate? What God has done? Pinagaling ang cancer ng ating mga kapatid. Narinig mo sa patuto, for example. Amen? Who? Sino? Ay, yung ating beloved sister. Amen? Kailan yan? When? Noong siya 1985 yan. Amen? Ibig sabihin na, sagutin mo lang yun, mga minamahal. At yung mahabang usapan ay pag sinabing how. Paano pinagaling ang ating mahal na kapatid? Doon mo makikita kung gaano makapangyarihan ang ating mahal na Panginoon. Amen? At kapag nagawa mo yan, mga minamahal, dating yung tinatawag na action. Do. Kaya nga, after hearing, sabi diyan, after meditating, sabi diyan, dapat do. Gawin mo. Ganapin mo. Narinig mo salita ng Diyos, meditate and then do. Ganun lang ang formula ng ating mahal na Panginoon. Hindi po pwedeng kapag narinig mo, pabayaan mo na lang. Hindi pwedeng ganun. Hindi ka magkakaroon ng magandang buhay. Hindi po pwedeng narinig mo, na-meditate mo, pero hindi mo gagawin. Hindi ka rin magkakaroon ng magandang buhay. Ang sinasabi ng Biblia, pagkatapos mong marinig ang salita ng Diyos, i-meditate mo yan. Pagbulay-bulayan mo yan. Pag nalaman mo ang formula, gagawin mo yung formula. Amen? Pag nagawa mo yung formula, ang sabi ng Biblia, magkakaroon ka ng magandang buhay. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. The act of remembering past faithfulness fuels the present trust. Yun daw, pag-alala natin yung mga bagay na ginawa ng Diyos sa ating buhay. Yun daw ang nagpapaningas ng ating pagtitiwala sa araw na ito. Kung hindi mo naaalala ang ginawa ng Diyos sa iyong buhay, kinakalimutan mo yan, nagkakaroon ka ng takot kapag may problema. Hindi mo maalala na kapag ikaw ay may sakit, Diyos pala ay nagpapagaling. Hindi mo maalala, mga minamahal, na kapag ikaw ay inis na at galit na ka ng galit, mga minamahal. Hindi mo naalala ang salita ng mahal na Panginoon na ang sabi niya, minsan naging katulad din niya, kausap mo eh. Nakakainis din eh. Pero minahal ka ng Diyos. Kaya dapat mahalin mo rin yan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kylie, Deuteronomy, Kabanata 6, talata 6 hanggang 9. Malapit na po tayong magtapos, mga minamahal. Ganito po ang pagkasabi, at ang mga salitang ito na aking iniutos sa iyo sa araw na ito ay sa iyong puso, sa siyete, at iyong ituturo ng buong sikap sa iyong mga anak, at iyong sasalitain tungkol sa kanila pagka ikaw ay nakaupo sa iyong bahay, at pagka ikaw ay lumakad sa daan, at pagka ikaw ay nahihiga, at pagka ikaw ay bumabangon. Sa 8, at iyong itatali na pinakatanda sa iyong kamay, at mga magiging pinakatali sa iyong noo. Sa 9, at iyong isusulat sa taas ng pintuan ng iyong bahay at sa iyong mga pintuang daan. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano sinabi ng Biblia, mga minamahal? Ang salita ng Diyos na napakinggan mo ay kailangan ikwento mo sa iyong mga anak sa buong sambahayan habang kayo'y nakaupo doon sa sala. Amen? Pag-usapan ninyo ang patungkol sa Diyos. Isingit mo talaga. Dahil para sa ganun, ma-remind ang mga anak mo, yung buong pamilya mo, mga kamag-anak mo, sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Pag-usapan, ang sabi diyan, kung kayo ay naglalakad, amen? Ibig sabihin, mga minamahal, kapag kayo naglalakad, huwag na kayo, ano ka ng bato, isip mo kagad. Alam mo, minsan, sinabi ng Biblia, dahil magagalit ng mga tao sa pagpupuri ng mga Kristiyano, sabi ng mahal na Panginoon, kung pagtigilin mo ang mga tao na yan, ang bato ay sisigaw. Pag-usapan niyo. But you cannot do that without having the devotion. Kung hindi ka nagbabasa ng Biblia, lahat ng may Biblia, pumalagpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon, ay talagang magbasa talaga tayo, mga minamahal. Yun ang laban natin. Hindi mo kailangan i-memorize, but in your heart. Tutubo yan.
Hindi mo kailangan memorize word by word, but the thought of the message of God na hindi yan mawawala sa iyong isipan at iyong puso. Dahil Diyos ang nagtatanim sa iyo niya ng ating mahal na Panginoon. Sabi niya, walk by the way, kung ikaw ay nakahiga, amen? At kung ikaw ay tatayo, pag-usapan mo, anong pag-uusapan? Hindi kung ano-ano mga chismis. Ang pag-uusapan nyo, ang kabutihan ng Diyos sa iyong buhay. Kung ikaw ay kumakain, sasabihin mo sa anak mo, pasalamat tayo sa Diyos. Kung walang Diyos, wala tayong pagpapalang ibinili na masarap na pagkain. Amen? Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, lahat ng bagay, dapat ibigay mo ang papuri sa Diyos, pahalaga sa Diyos. Dahil kung wala ang Diyos, wala kang meron kanyan. Lahat ng meron ka, wala kanyan. Amen? At ang sabi ng Biblia, mga minamahal, ito, even sa mga posts, sa gate, and walls, sa mga poste, sa mga dingding, at saka doon sa gate, dapat daw mga minamahal, ilagay doon, idikit doon ang salita ng Diyos. Hindi yung mga sexy sa calendar girls ang nandoon. Ang nandoon ay salita ng ating mahal na Panginoon. Amen? Dinidikit natin doon mga minamahal. Bakit? Para pagpasok ng mga tao, mababasa nila, they will be reminded of the Word of God. Na napakahalaga pala. Mariremind sila in one way or another. Hindi natin alam ang pangangailangan ng ating mga kababayan. Pero ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kapag ating ginawa ito, it is a part of reminding them. Amen? Take note ha, the words of God dapat doon. Hindi graven images. Hindi niya sinabing graven images. Amen? Ang sabi doon, the words of God. Lahat po na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Second, God's work meditation fosters deeper connection with God. Kung tayo daw po nag-meditate, mga minamahal, aside from tayo umaasa ng magandang kinabukasan, nagiging deep, malalim daw ang ating connection sa ating mahal na Panginoon. Ang ilan mga minamahal, hindi alam kung paano ba mamuhay ng isang tunay na anak ng Diyos. Hindi nila kilala ang Diyos. Sometimes, tinanggap na nila si Jesus, pero hindi pa rin nila kayang ipamuhay ang pagiging anak ng Diyos. Hindi nila kayang pangatawanan yung pananampalatayang itinuturo ng mahal na Panginoon. Bakit? Malabo, shallow lang ba? Yung mababaw ang kanilang koneksyon sa ating mahal na Panginoong Jesus. Pero anong sabi ng Biblia, mga minamahal? James chapter 4 verse 8 kani. Santiago kabanata 4 talata 8. Amen. Ito po ang pagkasabi, magsilapit kayo sa Diyos at siya'y lalapit sa inyo. Mangaglinis kayo ng inyong mga kamay, kayong mga makasalanan, at dalisayin ninyo ang inyong mga puso, kayong may mga dalawang akala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Lahat ng hindi inaantok, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Tinan niyo mga minamahal, ang sabi ng Biblia, kindly yung ating beloved baby, pakiayos, pagikuha yung ating beloved baby. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang sabi dito mga minamahal, kung ikaw ay nanghihina sa pananampalataya, do not stay home. Huwag kang lumayo sa gawain ng Diyos. Ang sabi diyan, draw nigh to God. Lumapit ka sa Diyos. Magsilapit kayo sa Diyos at siya'y lalapit sa inyo. Kung ikaw ay mayroong problema, kung ikaw ay nanlalamig, nalulupaypay, the more na dapat lalapit ka sa mahal na Panginoon. Hindi po pwedeng nandun ka lang sa bahay mo at magmumukmuk ka. Amen? Hindi pwedeng nandun ka lang sa mall at ikaw ay maghayahay lang. Dahil ang sabi ng Biblia, ang kailangan mo lang lumapit ka sa Diyos at ang Diyos ay lalapit sa iyo. Pumalagpag po tayo sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, think, if we meditate day by day, ang sabi diyan, nagkakaroon tayo ng kalakasan. Nagkakaroon tayo ng tinatawag na spiritual growth and deepening of faith.
lumalakas ang pananampalataya. May mga nagtatanong, paano ba palakasin ang pananampalataya? Amen? Amen? Think, paano ginawa ni David? Paano magawa ng isang batang si David na labanan ang higanting si Goliath? Oh, ibig sabihin, bata pa siya na tagapastol. Hindi pa siya yung hari, full-grown hari. Hindi pa. Siya tagapastol, bunso. Amen. Pero nung natatakot ang buong Israel, even the king, even the mighty warriors of the king, nung hinamon sila ng mga Pilisteo, mga minamahal, nung nangyari mga minamahal, natakot sila lahat. Isa lang ang tumayo. Ang sabi niya, mahal na hari, yayaon ako doon at aking haharapin yung Goliath na yan. Paano sa isip nyo ang isang batang mayroon si David having the courage para harapin ang isang napakalakas na Goliath? Amen? Ating basahin unang Samuel, Kabanata 17, talatay 32 hanggang 35, italon sa 37. Aklat po ng unang Samuel sa Kabanata 17, talata po 32 hanggang 35, talon sa 37. At sinabi ni David kay Saul, huwag manglupaypay ang puso ng sinuman dahil sa kanya. Ang iyong lingkod ay yayaon at makikipaglaban sa Palesteyong ito. At sinabi ni Saul kay David, hindi ka makaparuroon laban sa Pilisteyong ito upang makipaglaban sa kanya, sapagkat ikaw ay isang bata. That's right. At siya ay isang lalaking mangdidigma mula sa kanyang pagkabata. At sinabi ni David kay Saul, ang iyong lingkod ay nag-aalaga ng mga tupa ng kanyang ama. At pagka pumaroon ang isang leon o isang uso at kinukuha ang isang kordero sa kawan, ay lumalabas akong hinahabol ko siya. At kung sinasaktan, at aking sinasaktan, at aking inililigtas sa kanyang bibig. At pagka dinadaluhong ako ay aking pinapangahan, at aking sinasaktan, at aking pinapatay. At sinabi ni David, ang Panginoon na nagligtas sa akin sa mga pangamot ng leon at sa pangamot ng uso, ay siyang magliligtas sa akin sa kamay ng Pilisteyong ito. At sinabi ni Saul kay David, yumaon ka at ang Panginoon ay sasayo. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Saan nakukuha ang lakas at tapang ng isang Kristiyano? Kapag tayo ay natutong mag-meditate sa kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Amen? If ating pinagbulay-bulayan ang kabutihan ng Diyos. Sabi naman, nung takot na takot na ang hari at mga tao, the mighty warriors, trained to fight. Even them, takot. Pero ang isang batang pastol na si David, tumayo sa harapan ng hari, huwag mag-umihanan ang mahal na hari. Haharap ako doon at kakalabanin ko si Goliath. Ang sabi ng hari, hindi ka pwedeng lumaban doon. Ang lit-lit mo pa. Amen? Bata ka ba? Yung kakalabanin mo mula sa kanyang pagkabata ay isa ng mandirigma. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Skillful. Grabe, galing. Talagang magaling makipaglaban si Goliath. Pero si David, walang ginawa kundi magpastol. Pero mayroong isang bagay si David na wala si Goliath. Sabi niya, mahal na hari, yung aking mga tupa na pinababantay ng tatay ko sa akin, kapag pumupunta yung leon na malaki at ang uso at kumukuha para kainin yung aking tupa, ang ginagawa ko, hinahabol ko. Grabing bilis ni David, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Hinahabol ko at kinukuha ko sa kanyang kamay ang aking tupa at ibinabalik ko sa aking kawan. At kapag siya nagalit sa akin at ako'y dadalhungin, ang ginagawa ko lang, pinapangahan ko lang. Sinusuntok ko lang sa panga yung uso at ang leon. At ang leon at ang uso ay namamatay. Nakita nyo? Napakasimple lang. Mga minamahal. Amen? Sa pagkukwento ni David ng ganon, sino ang bida? Siya lang ba? Hindi siya ang bida, mga minamahal. Alam niya na hindi wala siyang lakas na kapag sinuntok ang uso, wala siyang lakas na matutumbat mamamatay ang leon. Amen? Wala siyang lakas na kasing bilis para habulin ang leon. Pero bakit siya nakakahabol, mga minamahal?
Hindi kailangan niya maging mabilis, pero kaya ng Diyos pabagalin ng leon. Amen? Totoo yun, mga minamahal. Hindi mo kailangan maging extra para maging Superman. Pero kaya niyang pabagalin ng leon. Gagawin niya lahat ng bagay para ikaw ay hindi mahirapan. Hindi mo kailangan magkaroon ng napakalakas na braso para maging hero ng iyong kawan. Pero kaya ng Diyos pahinain ng napakahina ang isang usong napakalakas. Bakit? Makapangyarihan ang Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kaya nga ang sabi ni David, mga minamahal, ang Diyos na nagbigay sa akin ng lakas para patumbayin ko ang oso at ang leon, siya rin ang Diyos na magiging kasama ko gagapiin ang Gulayat na yan. Paano nangyari yun? Pinagbulay-bulayan ni David gabi-gabi ang ginagawa ng Diyos sa kanyang buhay. Na sa bawat araw, hindi pa niya namamalayan, mga minamahal, ang Diyos kumikilos sa kanya. Amen? See the thing. The deepening of relationship and faith ng isang Kristiyanong nagbubulay-bulay sa kabutihan ng Diyos. Lumalaki ang iyong pananampalataya. Lumalakas ang iyong relationship, intimacy with God. Kapag na-develop mo yan, mga minamahal, lahat ng gagawin mo, lahat na papakinggan mo, instruction from the Holy Spirit. At kapag nagawa mo yan, mga minamahal, doon mo masasabing ang Diyos ang siya nagbigay sa akin ng kung anong meron ako. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya ang napakalaga, mga minamahal, huwag kalimutan ang mga patutuong meron ka. Huwag kalimutan ang mga napapakinggang mga patutuo. And this is the reason kapag ikaw ay ng hayo, hindi mo kailangan pinakamagaling na isang debatista na magagaling ka sa mga bersikulo. Hindi mo kailangan yon. Ang kailangan mo lang ang patutuo na ibinigay sa iyo ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng ating mahal na nanay, Liling Estrada, glory to God lang. Noon sinasabihan siya ng isang sekta, ay maniwala ka kay Jehovah dahil yan ang nagpapagaling sa iyo. Tagal-tagal na wala gumagaling. Nakita niya Jesus Miracle Crusade. Sabi sa kanya sa krusada nung dumalo siya, dumalo ka at ang sabihin mo, Diyos kaisa-isa walang iba. Jesus ang pangalan niya. Nung sinubukan niyang tawagan ng Jesus, tinanggap niya sa bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ang kanyang karamdamang kanser, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Amen? Sabi nung gumaling na siya, tignan mo, pinagaling ka ni Jehovah. Sabi nung ating mahal na nanay, tawag ako ng tawag sa Jehovah, walang sagot sa akin. Pero nung dumating yung sound system, sabi niya pangalan ng Diyos, Jesus. Nung ako'y nanalangin, tumanggap ako dun naligo ako sa tubig. Sabi niya, naligo ako sa tubig. At sinabing ang Diyos ay Jesus. Nung tinawagan ko yung pangalan na yan, ako'y gumaling sa aking cancer. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bigyan man siya ng napakaraming bersikulo, hindi yan mabubura ang katotohanan na natanggap niyang kagalingan nung siya tumanggap ng bautismo sa pangalan ni Jesus. Amen! Tanging meron niya, mga minamahal, hindi mabubura ang katotohanan dahil ikaw mismo ang makakapagpatotoo niyan. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Awit 119, talatay 99 hanggang 100. Amen. Beloved instrumentalist. Amen. Ganito ang pagkasabi, ako'y may higit na unawa kaysa lahat ng tagapagturo sa akin, sapagkat ang iyong mga patutuo ay gunita ko. Ako'y nakakaunawa na higit kaysa may katandaan, sapagkat aking iningatan ang mga tuntunin mo. Amen. Minsan may nagtanong sa akin, brother, paano ba makuha yung pananampalataya na yan? Amen? Paano ba magkaroon ng courage, tapang? Paano magkaroon ng pasensya kapag ikaw ay talagang nandyan na talagang iniinis ka ng isang tao? Paano habang yung pasensya? Mainitin kasi ang ulo ko. Ginaganon tayo, mga minamahal. Anong sinabi ng Psalms 119 verse 99 to 100? Ang sabi diyan sa English, I have more understanding than all my teachers. Grabe! Kapag ikaw pala, mga minamahal, ay natututo at nararamdaman mo ang kapangyarihan ng Diyos sa iyong buhay,
It is more than having the very, very good and top-notch professors in this world. Mas pinagamagaling pa na magturo ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. I have more understanding than all my teachers, for thy testimonies are my meditation. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Natututo kang maging matapang. Kaya nga sabi niya, paano mo malalaman? Dahil nagtanong ang mga Kristiyano, brother, bakit kung totoong ako'y Kristiyano, bakit ako'y may problema? Bakit ako'y natatakot? Bakit ako'y nalulungkot? Ang daming bakit, mga minamahal. Lahat muna ng hindi inantok, pumalakpak muna ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Sabi ng mga ngaral, brother, kung ikaw ay walang problema, paano mo malalaman na ang Diyos ay may kakayahang maglutas ng problema? Amen? Kung ikaw ay walang sakit, paano mo malalaman na ang Diyos ay kayang magpagaling ng sakit? Kung ikaw ay hindi natatakot, paano mo malalaman na ang Diyos kayang magbigay sa iyo ng kalakasan ng loob? The reason why we experience all this in our lives, because God wanted to show His power. Gusto niya ipakita ang kanyang kapangyarihan sa iyo. Gusto niya ipakita sa iyo ang kanyang pagmamahal. Gusto niya ipakita sa iyo na, trust me! Pagtiwalaan mo ko. Dahil lahat ng merong problema, meron ka. Lahat ng Kristiyano na pagdaanan na lahat yan. Pero ngayon buhay pa. Bakit? Kasama nila ako. Palakpakan po natin ang ating malapay, no? Everybody shout, praise the Lord! If you meditate daily, saka mo lang lalakas ang iyong pananampalataya. Pero kung pababayaan mo yan, kapatid, day by day, after gawain and you go home, everything is okay, wala na, hindi ka na nagbubulay-bulay, nakakalimutan mo ang kabutihan ng Diyos sa iyong buhay. Try before you sleep, meditate on the words of God. What God has done to your lives. Anong nagawa ng Diyos sa iyong buhay? At try to say a prayer of gratefulness, a prayer of thanksgiving. Hindi mo kailangan ng napakahaba, simpleng salita. Ang pinakamaiksi nga, God wept, di ba? Jesus wept, di ba? Pero mabigat ang salita na yan. Nalungkot ang Diyos. Ang daming meaning. Just a simple word. Pag nanggagaling sa puso, damang-damayan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi mo kailangan ng napakaraming salita kung mananalangin ka. Even your thoughts, sa isip mo lang. Di ba sabi ng Biblia, bago ka pa lumapit sa Kanya, alam na niya ang gusto mo? Amen? Pero ang kailangan mo, kapatid, nanggagaling sa puso na panalangin. That is what you really wanted to do. That is really wanted to say. Yan ang gusto mong sabihin sa Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Hindi parang memorize. Hindi parang kung ano litanya na lang. Hindi ganon. Ang pananalangin, pag-meditate sa kabutihan ng Diyos, talagang iniisa-isa mo yan. At pagkatapos, sasagutin mo, what, when, where, who, and how. Pag ginanon mo yan, mga minamahal, mapapasalamatan mo, mapapapurihan mo ang Diyos na may likha ng langit at lupa. Pumalakpak po tayo ng napakalakas, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sa last two verses, Psalms 119, verse 165. Tingnan niyo, mga minamahal. Marami nagsasabi, lately, mayroong isang kilalang tao na artist, model, vlogger, nagpakamatay, ang yaman, doon sa Amerika. Dahil sa, masyadong, yung stress, di ba? Sometimes sila po mga minamahal talagang masyadong nalulungkot sa buhay nila. Amen? Walang kapayapaan sa puso't isipan. Dahil nung bata siya, grabe, ng kanyang pinagdanasan. Amen. Sabi nung kanyang tatay, sana kung maulit ko lang, may balik ko lang ang oras, hindi ko na iiwanan yung aking mga anak. Dahil lang para kumita lang ng pera. Grabing pagsisisi ng tatay. Amen. Dahil kapag yan, pumasok yan sa isip ng bata, mahirap burahin yan. Hindi yan napakadali. Kailangan nila ng kalinga. Pero isang bagay lang ang sinasabi ng Biblia. Kapag tayo ay
depressed masyado, mga minamahal. Ang sabi ng Biblia, aklat ng awit 119, talatay 165. Kindly. Ito po ang pagkasabi, dakilang kapayapaan ang tinatamo nila na nagsisiibig ng iyong kautusan at sila'y walang kadahilanang ikatitison. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Hindi ka makatulog sa gabi. Okay naman ang buhay niyo, pero bakit nalulungkot ka? Amen? Ang ilan mga minamahal, tawa lang ng tawa yan, pero sa totoo lang malungkot sa loob. Dahil hindi yan linalabas ng mga bata. Amen? Hindi sila nakatulog, namumroblema. Amen? And then kapag hindi na-handle properly, it ends killing themselves. Pinapatay, inaalis ang kanilang buhay. Pero may sagot ang Diyos para mawala yan. Ang sabi diyan, great peace have they which love thy law. Sa sino mang umiibig sa utos ng Diyos, mapayapa kang mamumuhay sa piling ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Magkakaroon ka ng problema, ay magkakagyera, ay magkakalindol, ang dami mga masasamang tao, ay grabe. Ikaw nakaganon ka lang. Bakit? You know the law of God and you love your God. Amen? Amen? Alam mong hindi ka niya pababayaan. Alam mo, hindi ka na paparating na nga yung bala, tumama sa'yo. Di ba? Wala lang pa rin bala, wala lang. Nahulog yung bala. Nababangga ka, tumitilapong ka, nagpapagpag ka lang na. Who can be against you if God is with you? Amen? So, why worry? Kaya nagagawa mo na yan if you love the law of God. Amen? Brother, kita ko grabe yun, katisod man. Grabe, problema na. Pinuproblema ko na ito. Pumapasok, maski na problema ng kapitbahay ko, pinuproblema ko na rin. Kasi depression yung tawag doon. Hindi maintindihan, where is the source? Di natin alam. Even you have all the money, you have the fame, you have all the powers, mawawala ng basay-sayan kapag ikaw ay under depression. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, and nothing shall offend them that love the law of God. Amen? Amen. If you love the law of God, hindi ka matutulog pag tayo nag-aaral ng salita ng Diyos. If you love the law of God, excited kang dumalo sa banal na gawain. If you love the law of God, you always praise God with happiness. Tuwan-tuwa ka kapag magpupuri ka sa mahal na Panginoon. If you love the law of God, hindi ka mababagot sa banal na gawain. This is our life. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Maski ng ibang tao, layuan ka, sasabihin nila wala ka na sa iyong sarili. It has nothing to do with you. Because if you love the law of God, you know that what you're doing is what the will of our God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, napakahalaga na kinakailangan mga minamahal sa ating pong buhay mga minamahal. Tayo ay pagbulay-bulayan parati. Be serious in every, take note in every gawain na ginagawa natin. Maging serious tayo. Hindi tayo naparito para lang pastime. Hindi tayo naparito para ubusin lang ang oras. Tayo naparito dahil gusto nating makasama ang mahal na Panginoon. Amen? If you go here and sleep, you're losing your chance. Kung nandito ka para matulog lang, sa bahay mo masarap matulog. And you have all the chances of sleeping in your air-conditioned room. But when you come here, make sure you come because you wanted to worship the Lord. Amen? Amen? Brad, paano ako makaiwas sa kasalanan? Grabe! Gustong-gusto ko na, ayaw ko na, pero grabe, dumarating talaga eh. Huling talata. Kindly. Awit 119, talatay 11. Kindly. Dito po sa aklat po ng mga awit, kabanatay 119, talata po ay 11. Ang salita mo'y aking iningatan sa aking puso
upang huwag akong magkasala laban sa iyo. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen! Amen! If you want to be strong in fighting against sin, itago mo sa iyong puso ang salita ng Diyos. Pagbulay-bulayan mo, bawat natututunan mo, parating nasa iyong puso. Ang sabi ng Biblia, mga minamahal, kindly sa English, ang sabi diyan, Thy word have I hid in mine heart. Grabe! Ang iyong salita, mahal na Panginoon, itinatago ko yan sa aking puso. Amen? Pag nandyan sa iyong puso, mga minamahal, every moment of your life, the time you are driving, ikaw ay naghuhugas, nagdadrive ka, ikaw ay gumagawa mong bagay, araw-araw ng mga chores mo sa buhay, nasa isip mo pa rin ang salita ng Diyos. Kasi itinatago mo sa iyong puso. Walang oras na kapag ikaw ay tumingin, hindi mo maikukonekta sa salita ng Diyos. Dahil ang salita ng Diyos nasa iyong puso. Kung ikaw ay nababagot na, kung ikaw ay natatakot na, parating kakatok yan. Kung ikaw is about to sin, magkakasala ka na, there's that temptation na darating sa iyo. Mayroon tinatawag na, do not! Sabi niya, sige, masarap yan. Sabi ng kabila, do not! Sabi naman na Panginoon. And it's your decision kung sinong mananalo. Ang salita ng Diyos o ang kalaban ng Diyos. Hindi mo sasabihin, nagawa ko yan, brother, kasi mahina ako eh. Amen? Because God gave you the chance to choose bago mo gawin ang isang kasalanan. Ngayon, kung sakaling despite all those discernment na mayroon ka, still nagawa mo pa rin magkasala, God is willing to forgive you. Ang Diyos ay handang magpatawad sa iyo. Hanggat bukas ang pintuan ng arka ng kaligtasan, lumapit ka sa Diyos. Come near to God, and He will come near to you. Tayong lahat ay umayo, mga minamahal, umayo sa ating mahal na Panginoon. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumusuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Minsan ang pamamilama, para bang di mo na kaya, hallelujah, at kay dami mong problema, para bang hallelujah, pagod ka na. Yes, the Lord, hallelujah. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, sama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo maghihinga. Gagawin ka pa, hallelujah. Mahal ka niyang lubos, huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawala ng pag-asa, darating din ang umaga. Kasama mo siya. Hallelujah, hallelujah. Ibabangon ka niyang muli kung ikaw ay nagkamali. Itatayo ka niya sa tuwing nadarapa. Malayo na ang iyong narating,
wala nang babalik. Hallelujah! Hallelujah! Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalay umanghina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw masasawa. Huwag kang mapapagod, lalay umanghina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating ang umaga, kasama mo siya. Mga minamahal, sa mga nagtatanong, Brother, paano ko pagpalain ng Diyos? Mahal na Panginoon, nagtatanong sila mga minamahal, mahal na Panginoon, paano ko makontrol ang aking kainan? Paano ko makontrol ang aking inis, ang aking galit? Simple lang. Love the law of God. Meditate on the Word and the works of God. Kapag pinagbubulay-bulayan mo araw at gabi ang mga gawa ng Diyos sa iyong buhay, sa oras na ito, maring ang ilan ayaw mang aminin, pero mas gusto nang manahimik na lang sa bahay, napapagod na sila'y dumalo sa gawain. Ang ilan, they don't care what will happen. Pero sinasabi ko sa inyo mga pinamahal, ang kaligtasang hawak natin, hindi yan ibinibigay sa lahat. Ang kaligtasan meron tayo, ibinigay yan sa mga pinili lamang ng Diyos. At pinili ka ng Diyos. Huwag na huwag mong bibitawan yan. Jesus died on the cross because of you and me. Kaya kung hinihila ka na ng kahinaan, hinihila ka na ng iyong kawalan ng pananampalataya, parating kantahin mo ang awiting ito. Huwag kang bibigay, Ayaw magsasawa, huwag kang mapapagod, lalayo mag-ibig. We love you, Lord! We love you, Lord! We love you, Lord! Huwag kang mapapagod, hina. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Isa ng pamami na mahal. Hallelujah! We love you, Lord! Praise the Lord. Nagkakapilit ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Let us pray. Heavenly Father, thank you! Maraming salamat po! Pinupuri ka namin at pinasasalamatan. Salamat sa pagmamahal. Salamat sa pagkalinga. Salamat sa iyong mga salita. Huwag mo kaming mamamayaan.
Mamayang mawala kami sa'yo. Praise the Lord. Huwag kang bibigay. Huwag kang mapapago. Manghihina. Sasabihin ka pa ng Diyos. Mahal ka ng lubos. Huwag kang bibigay. Ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod. Praise the Lord, praise the Lord. Huwag mawawalan ng pag-asa. Darating din ang umaga. Kasama mo siya. Sa ating mga beloved newcomer, beloved viewer, natin po Facebook live streaming. 4 ang reglamento ng kaligtasan. Unang-una, ang tinatawag nilang pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos, walang iba ang ating mahal na Panginoong Hesus. Ang pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Lahat ng tayo nagkasala. Pero kapag tayo mga minamahal ay magsisi, hindi sa tao, kundi sa Diyos. Sapagkat ang Diyos natin ay buhay, nakikinig sa lahat ng panalangin ng kaniyang mga anak. Napapakinggan ka sa oras nito. At ang pangatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Kung kayo mga minamahal naming bisita, nais nyo magpabautismo, mamaya, after ng banal na gawain, para makumpleto mo tanggapin ang kaligtasan at ang kagalingan sa iyong mga problema at yung karamdaman, magpabautismo kayo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ang iyong tatanggapin ay hindi relihiyon, kundi ang mahal na Panginoong Hesus. At ang pang-apat, bautismo sa Espiritu Santo. When you feel the Holy Spirit, luluha ka, hindi luha ng kalungkutan, kundi luha ng kagalakan. Grabing madarama mong kapayapaan, kagalakan sa iyong puso. And that is the work of the Holy Spirit. Kapag naramdaman mo yan, anumang karamdaman meron ka, kayang pagalingin ng Diyos. Anumang problema meron ka, kayang lutasin ng mahal na Panginoon. Sapagkat sabi ng Biblia, walang bagay na hindi kayang gawin ng ating mahal na Panginoon. Sa oras nito, itaas ninyo yung mga kamay, pati ninyo, pikit ninyo yung mga mata. Kausapin niyo, mahal na Panginoon, ang Diyos ay nasa langit. Give your prayers unto heaven and God is listening. Sabihin niyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa hapong ito. Ngayon ko nalaman na mahalaga pala na aking pagbulay-bulayan ang iyong mga gawa sa aking buhay. Ako'y makasalanan mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Humihingi ako ng kapatawaran. Linisin mo ako ng iyong banal na dugo na buhos sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, sa salita, at sa katotohanan. Isulat mo nawa ang aking pangalan sa aklat ng buhay, dyan sa kalangitan, sa punang aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samo at panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan ng pinakamamalapay na Jesus. Mahal Panginoon, narito yung mga anak tumanggap sa iyo, mahal Panginoon, sa oras nito. Ano man dahilan ng kanilang paglapit sa iyo, tugunin mo sa may malang kaparaanan, walang bagay na mahirap sa iyo. Saan man sila naroon, maging aming mga beloved viewers, kayang-kaya mo silang abutin. Walang distansya ang makahadlang ng iyong pagpapala sa aming mga kapatid na ito. Pagpalay mo po sila, patawarin sila sa kanilang mga pagkasala sa pandalangin namin ginagamit ng mga Banglista o Estrada, Almeida, ang pumaminaman na mga manggagawa. Yadalangin namin sa iyo nawa hindi una tulito ng kanilang paglilingkod. Simula pa lamang nawa ito malapay noon, makasama na namin sila hanggang sa iyong pagbabalik. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, sampu ng kanilang mamalsabay sa pangalan ni Jesus. Ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Tayong lahat ay dumalangin, mga minamahal,
para po sa ating po mga personal na pangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, idalangin mo sa Diyos. Walang imposible sa Diyos. Walang bagay na mahirap sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman. Kung may sakit ka sa puso, ilagay mo ang kaliwang kamay mo sa parte ng iyong puso. Amen. At yung kanang kamay sa iyong ulo. Amen. At lahat ng bagay, panalangin mo, ipatiwala mo sa malapit kaya kanyang pagalingin. Kung kayo may problema, dalawang kamay itaas. Kung kayo may mga mahal sa buhay na sa ating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas, walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami magapangyarihan palayasin natin gawa ng kaaway sa oras na ito. Sa pandalangin ng aming ginagamit ng Marabangista with Estrada, Almeda, ay pumaminawa na magagawa sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na mga karamdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, sakit sa puso, high blood, kasaut in Jesus' name. Stroke, kasaut in Jesus' name. Ang bilipan doubts, kasaut in Jesus' name. Be healed. Lahat ng magagawa ng kaaway, mapagbagay, bahagi sa iglesia, kasaut in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Be healed in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Tayo na tayo tumayo, the top of our voices. Let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Amen. Huwag magbibiro, sapagkat ang sabi nga mga minamahal, ang isang pananampalataya, angkinin mo na yung pinanalangin mo, hindi yung darating pa lang. Amen. Sapagkat ang Diyos ay makapangyarihan. Amen. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Lahat po muna pinagpala, pumalakpang ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po dyan na po natapos ang ating po pagkaroon sa salita ng Diyos. To God be the glory. At tayo na po itatapos sa ating po announcement. Narito ating po beloved elder, Brother Alvin, para sa ating po announcement. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Jobin Ferrer. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong mga announcement, mga minamahal. Amen. After ng closing prayer, mga minamahal, may practice po ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir, mga minamahal. Amen. May practice po, inuulit po ng ibang lingkod, may practice po ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir after ng closing prayer, mga minamahal. Amen. At 3 times a week po, mga minamahal, amen, ang regular na gawain ng Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, amen, dito po sa 157 Barangay Baybay, Mamarlao, along Palaming Road. Tuwing araw po ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Tuwing araw ng Miyerkules, 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, ating pong Friday overnight worship, kaya't magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po tayo ng 3:00 ng hapon, mga minamahal. Amen. 10 piso, 5 piso, ating idaan sa information para po yan sa ating pong TV program, amen, and radio program. Praise the Lord. At sa nais magpa-counsel, amen, lumapit lamang po sa ating beloved Ate Bainchir, mga minamahal, amen, handa po nila tayong paglingkuran. Suportan po natin, mga minamahal, amen, at i-share, i-follow yung ating pong Facebook live streaming and YouTube channel. Ang ating pong Facebook page at YouTube channel ay JMCIM San Carlos City, Pangasinan, mga minamahal. Amen. At manood po tayo, mga minamahal, amen, na ating pong programa, TV program. Amen. Araw po yan ng Sabado, mga minamahal. Amen. Araw po ng Sabado, amen, 10:00 ng gabi hanggang 12:00 ng hating gabi, mga minamahal. Amen. Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, amen, lagi po nangangaral, mga minamahal. Amen. Pampalakas, mga minamahal, amen, ng ating pananampalataya. Gusto nating ma-revive, amen, manood po tayo ng ating programa, mga minamahal. Amen. At sa mga nais magpalehans, mga minamahal, manalangin na po tayo ng husto dyan sa ating kinaupuan bago po tayo lumapit dito po sa harapan, mga minamahal. Amen. At sa ating po mga baguhan, amen, dumalo po tayo, amen,
sa gawain ng malapay noon, huwag po tayong umabsent, mga minamahal, amen, upang madagdagan yung ating pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya, ito po ay dumarating, amen, nakukuha sa patuloy na pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon. Amen. At maghayo po tayo, mga minamahal, amen. Ating mga labuan, isama po natin sa gawain ng malapay noon, ating mga kaibigan, kaklase, mga kababayan, puntahan po natin ang ating mga minamahal na kapatid, ipalo po natin sila, yung mga hindi na po nakakadalo, mga minamahal, amen. Puntahan po natin, mga minamahal, amen. At ang kabilin-bilinan ng ating pong dearly beloved parents in the Lord, mahigpit po, mga minamahal, amen. Na wag po tayong umabsent, mga minamahal. Kung nais nating makatiyak, mga minamahal, ng langit, ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, wag po tayong umabsent, mga minamahal. Amen? At kung wala na po tayong nakalimutan, praise the Lord po, tayo na po, mga minamahal, ay tumayo. Sama-sama po tayong magpasalamat sa ating dakilang Diyos. At narito po, mga minamahal, ating mga beloved elder, beloved brother June Dumondon. Praise the Lord. Para po sa ating closing prayer.